anytime. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan saan man tayo ng dako ng daigdig ng droon. Of course, sa mga sandaling ito, diyan sa Anchorage, Alaska, ganap ng alas 6 ng umaga. Diyan sa Auckland, New Zealand, alas 3 ng madaling araw. Diyan sa Hawaii, alas 4 ng madaling araw. Sa Barcelona, Spain, alas 3 ng hapon. Sa Cancun, Mexico, alas 9 ng umaga. Dubai, alas 6. Sa Germany, alas 3 ng hapon. Paris, alas 3 ng hapon. Riyadh, alas 5 ng hapon. Sydney, Australia, alauna ng madaling araw. Diyan sa California, alas 7 ng umaga. Samantalang sa Pilipinas, ganap ng ika-10 ng gabi. Dito naman sa atin, silangang bahagi ng Estados Unidos, ganap ng ika-10 ng umaga. Good morning! Well, mga kapitbahay, as usual, sana nasa mabuti tayong mga kalagayan saan man tayo nandoon. Ano man ang ating mga dala-dala sa buhay, maging yaan ay ligaya, lungkot at anything in between. Welcome sa ating Fun Saturday Live today. Hunyo 3, June 3. Bagong buwan na naman mga kapitbahay. Nangangalahati na tayo halos sa 2023. Kumusta na ang ating kapaligiran? Kumusta na ang ating buhay? Kumusta na ang ating mga pamilya? Kumusta na ang ating mga kamag-anakan? Kumusta ang ating gobyerno? Of the people, for the people, and by the people. Ang issue natin ngayong araw na ito sa ating Fun Saturday Live, ikalawang bahagi ang ating issue. Second hour, second segment. Ang ating pamagat. Magagalit? Maiinis? Matatawa ka ba? O mapapamura? O kahit na lang ano. Fun Saturday Live, kapitbahay. Of the people, for the people, and by the people. Ang ating Fun Saturday Live. The way public service and news should be dealt with. Ang inyo pong abang lingkod, Furel Salvo po lamang. Hindi na masyadong kabataan, hindi naman masyadong katandaan. Medyo lang. Magandang hapon, Medi Foster Loza. It's Fun Saturday Live. Magagalit ka ba? Naiinis ka ba? Matatawa ka ba? O kaya ay mapapamura ka? O kaya okay lang. Pag-uusapan natin mamaya mga kababayan, daan natin sa katuwaan ng ating Fun Saturday Live. Idaan din natin sa katuwaan ng ating issue of the day. That's the way to deal with serious subjects. Sabi ko na nga, Fun Saturday Live sa ating simulcast broadcast today, June 3,
sa Facebook at saka sa YouTube. Yan ay simulcast. Thank you very much sa mga umaalalay sa atin. Ay paring Jundi T. Valencia, sir. Happy watching, happy listening. By the way, paalala ko lamang sa mga kapitbahay natin, tayo, mga nandyan, sa aking FSL community, kay Maring Medifos Tolosa, ay paring Jundi T. Valencia. Sabi niya, hello, Furel, viva Jesus. Same to you, my friend, and my brother, sa Knights of Columbus. Jundi T. Valencia. Paalala ko lamang, nawala sa isip ko pare. Nung nakita ko yung pangalan mo nawala sa isip ko yung sasabihin ko parang Jundi paalala ko lamang ito ating palatuntunan ay not so serious. Although we deal with serious matters, pero dinadaan ko po lamang ito sa patawa-tawa sapagkat kung ito'y siseryosohin natin, baka hindi tayo makatulog. Gaya ng isang nakikinig sa akin na I don't know kung regular siyang nanonood sa atin sa YouTube o kaya ay pasulput-sulput, paring Ben Magbohos. Sabi ni Ben nga pala, sabi niya, last Saturday hindi kita napanood, Furel, kasi kasabay ng fiesta sa aming barangay sa Batangas. Anyway, have a nice day na lamang sa lahat ng mga taga-subaybay natin. Okay. Taga-subaybay ang kataga. By the way, sabi ko nga kanina, bago ko na naputol ito, hindi ninyo kailangang pagmasdan ng aking mukha all throughout the 3-hour program. Wag ninyong titigan ng gusto ang aking mukha sa loob ng 3 oras. Anyway, the juice of the program is not on the pudding, but on the content. Nasa loob po ng ating palatuntunan ang katas ng ating programa. Kumbaga, pakinggan na lamang ninyo, gawin ninyo yung mga routine na ginagawa ninyo sa araw-araw riyan. At kung nakakasabay na may mga kailangan gawin kayo today during the 3-hour program ng ating Fun Saturday Live, go ahead, go on, trabaho tayo. Lakasan lamang natin ang ating audio. Meron naman tayo mga Bluetooth, di ba? I-match natin itong ating iPhone sa Bluetooth and then pakinggan natin in a loud volume yung ating Bluetooth para kahit saan tayo nandoon ay gumagawa tayo ng trabaho, hindi tayo nagiging kapansanan hindi ang programang ito nagiging kapansanan ninyo na hindi magampanan ng inyong mga responsibilidad. Di ba, Ate Nens? Well, si Ate Nens, utos na lang ito sa kanyang mga anak. Bunjet, kunin mo nga ito. Eve, kunin mo nga ito. Yung chinelas ko riyan. Ang aking kapatid si Ate Nena, we are watching. Regards to everybody and God bless na lamang sa lahat sa atin. Sabi ni Ate Nena. Thank you, Ate Nens. Iingat kayo riyan. Makulimling ang kalangitan riyan. May mga manakanakang mga pagkulog at mga pagkidlat at may mga manakanakang mga pagpatak ng ulan, especially sa Luzon at silangang bahagi ng Visayas and Mindanao. Si paring soccer friend Demerano, sabi niya, good morning, Furel. Good morning kasi I'm watching here sa Glendale sa California. Sabi ni paring soccer friend Demerano. And then ang pare natin, Fernando Diego Constantino, good evening. I'm watching, I'm listening from Olongapo City. Thank you, sir. Maraming salamat. Fernando Diego Constantino at saka paring Rodmon. Magandang umaga na rin sa riyan sa Murrieta, California. Ang ating kaibigang paring Rodmon. Now, maituloy ko kanina. Bakit ko nabanggit itong wag akong titigan na lamang? Kasi yung hindi ko nababanggitin ng pangalan, katuwaan lamang ito, Merong isang nanood sa atin sa YouTube last Saturday. Hindi niya mapigilan na magkomentaryo Sabi niya, ang dami mo namang mga sinasabi, maglabas ka ng pruweba. Sa madalit sabi, hindi siya talaga nanood. Gawa ng kung nanood siya ng programa natin, lahat ng mga sinasabi natin ay mga pruweba na
ng mga issues na tinatalakay natin. Maglabas ka daw ng mga prueba, wag kang daldal ng daldal. Eh, mga prueba na nga, sa madaling sabi, hindi talaga siya nanonood. Kumbaga, napadaan lang siguro, narinig niyang kaparaso na sa kanyang pandinig ay pagbanat natin sa kanyang idolo, kaya sabi niya maglabas ka ng prueba. Hindi niya mapigilan, naglagay siya uli. Sabi niya, itong matanda na ito eh. Sa sabi niya, itong matanda na ito eh. eh, di nagka-interes ako, sabi niya matanda ang tawag sa akin eh. Hindi ko naman pinagkakailan na hindi ako matanda. So, natingnan ko ngayon yung kanyang litrato. Na, baka ako kasi magandang dalaga eh. Ba ka kasi pinintasan na eh, tingnan mo, sabi niya, itong matanda na ito. So, nagka-interes ako ngayon. Sabi ko ba, siguro maganda ito eh. Matingnan nga. Me meron siyang maliit na litrato na naka-posted doon sa kanyang comment. So, ang ginawa ko, in-enhance ko. Ngayon lang, kanina lang. In-enhance ko yung kanyang litrato. At saka gusto ko nga sanang i-print out eh. Akala ko kasi maganda, bata pa. Kumbaga sa bulaklak eh, kamumukadkad lamang, sa bakasyon lamang ang pwedeng iniisip ko na may lakas na loob na magsabi kang, ikaw matanda ka. Maring Fen, Kamasis, good morning. Paring Rodmond, good morning. Nung makita ko, ito yung last Saturday, last Saturday na programa ko, hindi ngayon. Makikita naman ninyo eh. So, ang ginawa ko kanina, sabi ko, teka, maipakita nga ngayon sa inyo. Sabi ko, wag na. Baka mawalan kayo ng ganang makinig. Kasi, ang lakas ng loob niyang ulit-uliting matanda tayo eh. Ako hindi ko pinagkakaila. Kaya sabi ko, makita ko nga maganda siguro ito at saka bata pa at saka mabango, ganyan. Eh, eh, nung, nung, nung makita ko yung mukha. nung, nung, ma- nung makita ko yung mukha, eh, siguro mas matanda pa sa akin nung kasing tanda ko. At saka yung kanyang mukha eh, never mind. Never mind. Magbalita na lang tayo. Sir Fiorel. Ganyan po talaga. Yung pag nasa sagi yung kanilang mga idolo, umaaray. Ang mga bashers. Tama na, Mariko. Tama na, Mariko. Tama na. And then, nagka-interest lang naman kasi ako, pare eh. Tama na, Riffen. Kapag bata pa, sabi ni Judy, diba? Tama na, Mariko. Pati ako hindi mapigilan ang tumawa eh. Tama na, Mariko. Sabi ni Judy Valencia, kapag bata pa kasi, amoy rosas, yun ang inaasahan ko eh. Pare ko. yun ang inaasahan ko, pare ko eh. Sa bakat, yun lang ang inaakala kong may lakas na loob na sumigaw sa'yo, hey, matanda ka. Inaasahan ko talaga, pare ko, June Di Valencia, na tama ka, yun sinabi mong amoy rosas,
Pag matanda na, sabi ni Judy Valencia, pag matanda na, melon na ang amoy. Ang pare Judy, buti kung melon eh. Pare, parang ang amoy ko, amoy tsinelas eh. Kala ko amoy sanggol eh. Tama na bubuhay. Good morning, Furel. Sabi na Nante Studio and to all dyan sa USA. Magandang gabi naman dito sa amin sa Pinas. Happy weekend na lamang, happy watching na lamang si FSL. At sa lahat ay God bless us all. Sabi ni paring Nante Studio. Okay, Marika, thank you. Leo Ren Elizabeth. Hi, Beth. Happy watching. Happy watching. Matanda. Sorry, Sorry, Manay. Grandma, sorry, napagkatuwaan lang. Napagkatuwaan lang, Marikoy. Makinig ka lagi. Diyan sa YouTube. Mas malinis ang dating ng video diyan sa YouTube eh. Kaya niya na sabing, itong matanda na ito, nagpapatawa. Sabi ko, okay siguro ito. Siguro batang-bata ito. Amoy, ano nga pare ko? Anong sabi mo? Parang Jundi, amoy ano? Andali. Sabi, amoy rosas. Yun, hindi pare ko. I'm sorry to disappoint you. ni melon hindi amoy. Pare ko, Mare sorry napagkatuwaan ka lang namin eh. Rhea Doloriat, sabi niya, good morning Manoy. Watching here sa Taguig Metro, Manila. Viva Jesus na lang, Marikoy. Teka, sandali, nawala tuloy yung mga kaibigan natin eh. Furel, ganyan po talaga na pag nasasagi yung mga idolo nila, umaaraya mga buzzers, sabi ni Fenley Camases. And then, Rhea Doroliat. Good morning, Manoy Furel. Andirito ako sa Taguig sa Metro Manila. At saka paring Ben, magbuhos. Tama ba pare ko? Etong maggalaw kasi itong computer ko eh. Oo, sandali nawala na naman tuloy eh. Parang nabasa ko na, Fernando Diego Constantino. Magandang gabi dyan sa Olongapo City. From Murrieta, California, si paring Rodmon. Fen Camases, ganyan po talaga. Nabasa ko na. And then, nabasa ko na rin. Sabi ni Nante Tudio, eto nga pala eh. Sabi niya, good morning Furel at sa lahat ng mga naandyan sa ano ba namang computer ko ito, hindi mapakali eh. Magandang gabi dyan sa Pinas. Happy weekend na lamang, happy watching sa FSL at saka God bless to all of us. Sabi ni paring Nante Tudio. And then si Elizabeth Leoren, good evening po sa kanila. Ano ito? Paki-shout out pala. Sabi ni Finn Camases kay Ma'am Shirley Bautista. Okay, Shirley Bautista. Ba't hindi mapakali itong aking computer? Talon eh.
Oh, talon ng talon eh. Kagagaling ko lamang sa kanila. Hinihintay kong matapos kasi si Attorney Recto. Ah, and good evening na lamang daw sa lahat, sabi ni Elizabeth Liuren. Grace Recto Merazol Palencia. Sabi niya, good morning, Furel. I'm watching here sa Oxnard, California. And happy Saturday morning to everyone. Yan ay sabi ni Grace Recto Merazol Palencia. Okay. Okay na, okay na. Now, etong Maharlika Bill, mga kapitbahay, etong Maharlika Bill, sandali lang mga, etong Maharlika Bill, ay inaasahan na natin itong ilulusot talaga ito. By all means Kaya nung ito ay bagaman yung ating pamunuan, Senate President Rian, ay bumubulada pa ng kaliwat kanan si Mr. Zuberi, alam natin na walang mangyayari riyan eh. Alam natin na yung Senado ay nag-aantay lamang ng mga keywords galing Malacanang. Kaya nung sinabi ng Malacanang na ito ay kailangan bigyan ng priority, tuloy na. Tuloy na talaga. Kaya nakita naman ninyo yung boto. Nag-iisa lamang ang tunay na nanindigan riyan, walang iba kundi si Risa Hontiveros. Ang hindi bumoto, which is good as no, si Nancy Binay, abstain. Bakit? Gusto niyang proteksyonan ang kanyang mga future voters. Baka masilip siya sa eleksyong darating. Ikaw bumoto ka ng laban sa sa Maharlika. Kaya politika. Alam mo yung mga political dynasties, magagaling yan eh. Sabi ng advisor niya, huwag kang bumoto. Okay naman yan. No na rin yan eh. Abstain eh. And then yung mga hindi pumunta roon, same as saying, I don't want to vote yes. Pero tinitingnan ko yung aking mga constituents, baka ito ay maging issue ko pagdating ng halalan. Kaya hindi na lamang pumasok. Jaime Marcos, Coco Pimentel, Francis Escudero. Ang mga ito ayaw munang pumunta roon. Bakit? Kasi ayaw nila na sila ay maramay doon sa pagboto ng no. Baka yung eleksyong darating maging bahid dungis pa ito sa kanila. Pero in truth and reality, ito ang mga pahayag nitong mga ito. Particularly, si Jaime Marcos. Pero ako kinakabahan pagkat sa panahon ito na ang sama ng ekonomiya, pati yung World Bank sabi, bagsak na bagsak sa susunod na taon sa 2023, sa kalagitnaan, lalala pa raw. Pagkatapos, alam natin na lumulobo ang utang ng Pilipinas. Samantalang malaki pa rin ang utang natin sa mga health workers, hindi pa bayad, senior citizens, kulang-kulang pa rin ang stipend, ang laki-laki ng utang natin panlabas, o nakakatakot yata ipusta yung retirement fund, yung pension fund ng GSIS. Nakakatakot yata, wag naman i-invest so-called, pero high risk pa rin kasi alam naman natin ano nangyari doon sa mga AMSLY, lahat ng SLY na naubos ang pera ng mga pobre sundalo. Kasi tama ba yung panahon ngayon na mag-i-invest ka, medyo kahit papano, high risk yan, pagkat ang sama-sama ng ekonomiya ng buong mundo. Isa pa, kailangan pag-usapan, sino mag-handle niyan? Ang Norway, ang siyang template, nagkaroon ng sovereign fund nung nagkaroon sila ng North Sea oil and gas profits. They got a windfall. Nagkaroon sila ng, kumbaga, nanalo sila ng loto, ika nga. Wala naman tayo napapanalunan, nakaka-nervous yata. At ikalawa, sino magmamanage dyan? Nakita natin sa Norway, yung kanilang central bank through the Ministry of Finance, ang siyang humahawak niyan. Sino hahawak sa atin? Isa pang usapin niya na mainit at nakita natin ang kapitbahay nating Malaysia, talagang disaster ang nangyari sa kanilang 1MDB na nakurakot na yung pera, ibinagsak pa yung buong pamahalaan at yung partido na nag-umpisa sa Republika ng Malaysia.
Nakakatakot talaga ito. Nakita na ninyo, kapatid mismo yan, ha? At lahat ng mga punto de vista, mga points na view ni Jaime Marcos ay mga totoo na nangyari sa iba't ibang panig ng bansa. And those are current issues na kailangan sana'y tinalakay ng husto. Although sabi ni Pimentel, ni Coco Pimentel, sabi niya merong last recourse dyan ang Supreme Court. Kaya siguro baka may balak itong mga ito na iangat sa Supreme Court ng issue na ito, mapigilan lamang itong paglaganap, pagpapatupad nitong tinatawag na Maharlika Investment Fund sa ilalim ng Maharlika Investment Corporation. Saan galing ang mga pera? Again, ang Land Bank of the Philippines, 50 billion. Ang Development Bank of the Philippines, 25 billion. Ang Central Bank, 100% ng kanilang declared na mga dividendo. Ang PAGCOR, 10% ng kanilang gross gaming revenue. Ngayon, yung GSIS at saka SSS, so far, sa ngayon, ay ligtas ang mga ito. Sa ngayon. Kaya lamang pakinggan ninyo mga kababayan, yung sinabi ni Marcos, Bongbong Ferdinand Marcos Jr., na yung initial seed money, yan ay yung mga kasama na ito. Land Bank, Development Bank, Central Bank, PAGCOR. Seed money ang tawag doon sa mga nabanggit ko na yan. Sa ngayon, mismong sa bibig ni Marcos Jr., sa ngayon, hindi kasama ang GSIS at saka ang SSS sa kanilang seed money. Mismong sa bibig ni BBM, SSS and GSIS bawal muna sa initial capitalization. Pero, pakinggan ninyo, pero pwede na after the initial capitalization. Kasama riyan ang PhilHealth, kasama riyan ang Pag-ibig, kasama riyan ang OWA, ninyong mga overseas workers, kasama riyan ang Philippine Veterans Affairs Office funding, at kasama riyan ang Home Development Mutual Fund. Sa madaling sabi, so far, sa initial capitalization, hindi muna kasama ang GSIS at saka ang SSS. Ang initial na 100 billion na capitalization na ito ng Maharlika Investment Fund na ito ay galing muna dito. Kaya lamang pakinggan ninyo Ito pong Bangko Sentral, for example. Ang hawak na pera ng Bangko Sentral, galing yan sa mga buwis ng mga mamamayan na ini-invest sa mga kung ano-anong mga proyekto. The same with Land Bank, the same with the Development Bank of the Philippines. Ang mga pera na ito sa kamay nitong Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines, ay kinuha sa mga taxes ng mga mamamayan na ginagamit ng mga bangko na ito, Land Bank, Development Bank of the Philippines, ginagamit para mapalago na i-invest, ikapital, ipaiutang sa ibang mga tao na nangangailangan ng, o ibang mga korporasyon na mga nangangailangan ng pera, maisulong ang kanilang mga proyekto o kanilang mga negosyo. Yun ang mga investments direct nitong mga companies na ito. So, saan pa natin kailangan pa nitong idaan dito sa another party? Another party, kung titingnan ninyo maigi. Another party. Hindi na ito direct investment Kaya kung titingnan ninyo maigi, itong Maharlika Investment Fund na ito, Manay, ikaw na nanood sa akin noong Sunday, noong Saturday last week. Hindi ka naman masyadong kaganda. Pakinggan mo ito. Ito'y pruweba
Etong Land Bank, for example, maliwanag, Land Bank, Development Bank of the Philippines. Right now, meron silang mga ini-invest na pera. Naglalaan talaga sila ng mga pera for investment purposes. Nagpapautang sila sa ganito, local and international, may certain return, 6%. 6% ang ipinapataw nitong mga bangko na ito na pag-aari ng gobyerno, government corporation, government banks. At least 6 hanggang 7% ang ipinapataw nito sa mga ipinauutang nilang mga pera. 6 or 7%. Therefore, pumasok itong Maharlika Investment Fund. Alangan namang hindi sila kikita rito sa investment fund na ito. Naglaga ka ng 50 billion pesos sa Maharlika Investment Fund. Therefore, yung pera na yon, 50 billion, may interest ka roon sa bawat kilos ng pera na yan ng 6 to 7%. Di ba? Kailangan kumita kayo ng investment plan mo ng Development Bank of the Philippines. Ngayon, uutang ako, for example. Umuutang na ako dyan sa Development Bank o kaya sa sa Land Bank of the Philippines. May patong ang utang ko. Ako ay developer. May patong ang utang ko ng 6 to 7%. Pumasok ngayon itong Maharlika Investment Fund. Another corporation ito, Maharlika Investment Corporation. Hindi fund. Ang fund yung operasyon. Ang legal organization ito, Maharlika Investment Corporation. Pumasok ng korporasyon. Magkakaano ang ipapatong nitong interest? Palagay mo na also sapagat ito ay government, 6 to 7% din ang ipapatong nito. A government corporation with another government corporation, kunyari si paring Jundi ang DBP, and then si paring Junior Dal ang Maharlika. Sabi ni Jundi, ang Development Bank, sa Maharlika, kay paring Junior Dal, sabi niya, paring Jun, yung pera ko kailangan pag yan ay gumalaw at ipinautang, may 6% ako riyan. Sabi ni Junior Dal ng Maharlika, of course. So para kumita yung DBP at saka yung Maharlika papatong rin. And since it is a government corporation, that's 6 and 7%. So yung DBP may 6% na. Palagay natin 6% na lang pinatong. Yung Maharlika nagpatong din ng another 6%. So 12% yun. Ako ngayon na nais umutang, saan ako uutang? Doon sa Maharlika na may patong na 12% sa aking utang? O doon sa DBP kay parang June de Valencia na 6% lamang ang aking ang patong? Logic, Mariko, di ba? Iniisip natin dito na lang ako kasi maganda ang tanaw, ang dinig Maharlika Investment Fund Sino ang uutang doon sa 12% as compared doon sa 6%? Pareho ang mga target clienteles na mga ito. Yun ang dapat na pinag-iisipan ng maigi. Ito pong ating mga proponents nito, Mr. Marcos, at saka yung mga alalay niya sa Bangko Sentral ng Pilipinas, etong mga ito nais kumita I don't know kung nais nilang kumita sa bulsa o kumita ng kanilang cronies, kumita ng kanilang mga oligarchs, nakakagat sa mga ganito, o baka naman maulit na naman yung Coco Fed. Natatandaan ninyo kayong mga kaedad kong matatanda. Sabi ng nakununood sa atin noong last Saturday yung isang babae roon. Sabi rin yung babae na matanda ka. Saan ka ngayon, Mariko? Di ba? Baka naaalala pa ninyo sapagat kasintanda ko kayo, baka maaalala pa ninyo yung Coco Fed.
na nilamutak sa magitan ng Secretary of Public Works and Highways nung araw, Baltasar Aquino. Alala ko pa matanda na siya ang bagman Siya ang taga-bitbit ng pera na galing sa Japan, sa Coco Fed. Dala niya sa Hong Kong para ipagpalit ng dolyar at deposito sa Swiss Bank. O baka yun na mangyari dito sa Maharlika Investment Fund na ito. Bakit gustong-gusto? Sapagat, well, malaki ang kikitain ng mga taong may interest dito. Malaki ang makukurakot na naman ng mga nasa gobyerno. Malaki na naman ang influensya ng mga political dynasties sa kanilang mga cronies, sa kanilang mga oligarchs na mga kaibigan. The dangers of corruption nandiyan. The dangers of cronyism nandiyan. Lahat ng mga board members nito ay appointed na presidente. Ang presidente uupo bilang direktor. Walang term limit sa mga miyembro ng board. Bagaman may proposal, 25 anyos lamang subject to renewal for another 25 years. Kita ninyo. Dito lamang sa mga provision nito, kung ito ay titingnan ninyo, sisilipin ninyo, makikita na ninyo ang mga loopholes dito at saka mga tiny bit of information leading to a huge opportunity of corruption. Makikita ninyo riyan Kaya sana, sina Pimentel, sina Hontiveros, at saka kayo na taong bayan, ay kumilos. Dalhin sa Supreme Court ang issue na ito. So baka doon ay mabubusisi ng husto. Sino ang magiging chairperson nito? Well, ang sekretaryo ng Finance. Sa ngayon, ang sekretaryo ng Finance ay mahilig po ng mga pagpatong ng mga intereses sa inyo, sa mga buwis ninyo, para maisulong ang mga proyekto ng gobyerno. Kailangan ng pamasahe ng presidente. 13 ulit ng bumiyahe sa labas na bansa. Sa loob lamang ng 1 taon na panunungkulan niya. Wala pang 1 taon Wala pang 1 taon Ilang araw pa June 30 siya na nagsimula 11 months, 13 trips. May mga nakaschedule pa. Uupo na board of director ang presidente riyan. Ikaw man at chairman of the board, secretary of finance, ang pwesto mo sa national government. Ang miyembro mo ng board of directors mo, isa riyan, ang iyong presidente. Ang iyong presidente. Ang vice chairman ay presidente at mga CEO ng mga korporasyon. Ang mga miyembro nito ay, ang isa sa mga miyembro ay presidente ng Land Bank, presidente ng Development Bank, 2 mga regular directors to be appointed also by the President, at saka mga 3 independent private sector representatives na magiging miyembro ng Board of Directors. Ang isa riyan ay presidente ng Republika ng Pilipinas. Kahit sa chairman of the board ang finance secretary, anong magagawa mo kung ang sabihin ng presidente, "Psst, halika nga chairman, ako ang presidente ninyo." Ito ang aking gusto. Huwag kayong papalag. Ito ang gusto ko. Kaya kayong mga kababayan ko, salig na rin sa issue natin ngayong araw na ito. Kayo ba'y magagalit? Maiinis? Matatawa na lamang? O kaya'y mapapamura? O kaya, wala lang? Wala lang. Wala lang pare ko. Grace Recto Merasol Palencia.
Sir, kung talagang kikita ang Maharlika Investment Fund, bakit hindi silang mga bumoto ng yes ang mag-invest diyan? Good suggestion, Marico. Ang mag-invest diyan, yung mag-ina na Villar, mga bilyonaryo ito eh. Kayang-kayang mag-invest, tanong lamang natin. Sabi ni Grace Recto Mirasol Palencia. In fact, yan ay ilang mga opinion din. Kung titingnan ninyo yung mga feedbacks from our audience, ganyan din ang kanilang tanong eh. Pare Junior Dal, Danita Lamekar, good evening Furel. Sabi niya, malaking utang ng bansa na kagagawa ng pamilyang Marcos at mga Duterte nagmamalinis. Pa kasi, si Aimee, Vava. Aimee, Vava. Masaya po kasi ang inyong computer din. Kaya talon ng talon, sabi ni Finn Camases. Sandali Sa YouTube, nandiyan din ang pare natin. Ano ito? Rosana. Nene Rosana. So, parang June din, nakalimutan ko yung laptop kong buksan eh. Rosana Nene. Tama ba? Rosana Nene. At saka ang ating kaibigan, bumabalik sa atin, si iba ito, no curve, no edge. Bago naman ito No curve, no edge. Sabi niya, good morning po, Furel. I'm watching from Sweden. Aba, malayo. Welcome sa sa North Atlantic Treaty Organization, ang Sweden. Nandiyan nanonood ang ating no curve, no edge. Ba maganda? Kung no curve, kung dalaga, diretso. Wala daw na pakurba-kurba, wala ring kanto. Ba ay ganon. Okay. Okay Thank you very much, Maricoy. No curve, no edge. Nanonood sa atin. At saka thank you daw, sabi ni Nene Rosana. Thank you very much. Kayo mga naandyan sa YouTube and then all the rest na tahimik na nanonood sa atin riyan sa YouTube. Hindi ko lamang iwaglit sa kaisipan natin etong anong tawag niyan? Etong Maharlika Fund na ito eh. Gawa ng marami sa mga naandyan sa ating gobyerno. Hindi ko nilalahat pero marami dyan sa atin sa mga nasa gobyerno ang talagang naandyan para mag-antay ng utos ng presidente. Nabibilang sila sa mga dynasties, Marico, di ba? Adelaida C. Polopot, May Bakiran Lazor. Mga ito, mga silent watchers natin dito sa Facebook. May Bakiran Lazor, Adelaida C. Polopot, si paring Bon Talagit also watching sa ating program. Maraming salamat. Paring Ed Tulosa pala. Buti na isipan kong buksan itong aking iPhone. Ang ating city assessor dito sa Jersey City, ang ating, very genuine na kumpadre. Kumpadreng tunay ito. Maring Didi, paring Ed Tolosa, ang ating tanging Pilipino. Sa City Hall ng Jersey City, ang ating city assessor. Sir, pasensya na kayo, hindi ako nakasama sa inyo kahapon sa Hibachi. Alam naman ninyo, naka-quarantine pa rin ako eh. Yung mga Mac boys naming mga kaibigan kasi, ito'y purely mga realtors ito nung itatag namin eh. Mga realtors, mga real estate brokers, kasama si Sir Ed Tolosa, realtor din ito eh. Itong mga ito kami, nag-organize kami nung araw ng Coffee Boys. Kaya tinawag naming Mac Boys, gawa ng sa McDonald kami nagkakape.
Oo, tuwing alas 4, alas 5 ng hapon, araw-araw yan. Etong pandemic, naputo lang aming kapihan once in a while, nagkakaipon-ipon pa rin without me. Hindi ako kasama. Oo, gawa ng naka-quarantine tayo. Kahapon doon sila nagkape sa Hibachi. Alas 5 ng hapon sa Hibachi kahapon. Parang Junior Dal, good morning. Good morning, bro. At sa lahat ng mga viewers natin, sabi na Junior Dal. And then Danita Lamikar, also with us today. Baka sa itaas meron tayong na-miss. Sabi ko na nga Rosana Narume. Kanina pa pala nanonood sa atin si Rosana Narume. Saka si parang Jeffrey Espinazao. Pare ko, muntik na kitang ma-miss. Abalang-abala sa kanyang sharing ng programa natin sa kanyang mga kagrupo. Si parang Jeffrey Espinas Xiao. Thank you. Maraming salamat. Parang Jeffrey Espinas Xiao. Thank you, sir. Maraming salamat sa iyo. At saka sisilipin ko sandali sa taas, si paring Barok Laurente. Naandyan din pare. Barok Laurente pare ko. Thank you. Munti ko nang ma-miss ang kanyang pangalan. Munti ko nang hindi makita. And then si Rosie Ebias Padilla. Ito'y kanina pa ito. Kasi simula lamang natin. Nandyan na pala siya. Maring Rosie Ebias Padilla. Nandyan din kaagapay natin kanina pa. Nung nagsimula tayo ng ating programa. At saka si Medi Foster Loza. Naandyan din pala ang ating kumare. Thank you, Medi. Maraming salamat sa inyo lahat. By the way, kung kayo po ay mga Bicolano o kaya nakatira kayo ng south of the border ng Metro Manila, o kayo ay mga nakatira dyan sa Laguna, sa Las Piñas, sa Quezon, sa Bicol, yung PNR, Philippine National Railways, ay magkakaroon po ng disruption. In fact, hindi lamang disruption, kundi ito ay mapuputol ang serbisyo ng Philippine National Railways from Calamba, Laguna to Alabang in Metro Manila. Ang dahilan sa 5 taon na pagputol ng serbisyo nito ay ang renovation and improvement ng daang bakal o kaya perukaril ng Philippine National Railways. Gagawin itong elevated kagaya ng mga LRT at saka MRT dyan sa Metro Manila. Wala na sa lupa, elevated na itong railways from Calamba in Laguna to Alabang, Metro Manila. Elevated na po ito. Pero yung mga squatters dyan na nakatira sa property ng PNR, hindi kayo mananatili riyan. In fact, lilinisin na kayo, aalisin na lahat ng mga squatters sa property ng PNR. Tatanggalin na ito. By July 1, July 2, wala na kayo riyan. Lahat ng mga squatters na nakatira sa ilalim ng PNR properties from Alabang to Calamba, wala na. Bagaman elevated ang release ng tren dito sa haba na ito, hindi rin kayo pwedeng tumira sa ilalim. Lilinisin niyaan, magkakaroon ng improvised na mga maintenance roads sa ilalim. Hindi na kayo makababalik riyan at hindi na rin kayo makatitira riyan. Lilinisin yan. Yung mga kasalukuyang akupante riyan ay ililikas sa designated places na binili na ng PNR para malipatan ninyo. Gerard de la Peña. Simula July 2, magsisimula na ang 5 taong tigil operasyon ng rutang Calamba-Alabang ng Philippine National Railways. Dahil yan sa gagawing North-South Commuter Railway. Ito ang 147-kilometer elevated railway project na tatakbo mula New Clark City sa Pampanga hanggang Calamba, Laguna. 873 billion pesos ang inilaang pondo para sa proyekto kung saan malaking bahagi ay utang.
Dahil gagawa ng isang elevated railway sa kahabaan ng PNR na katulad ng sa LRT at sa MRT, tatanggalin na itong mga relays na ito. Pero hindi naman daw ito mahasayang dahil ililipat ito sa bahagi ng PNR kung saan sira-sira ang relays. Katulad na lang sa Lucena at sa Hondagua sa Quezon at sa Naga sa Camarines Sur. Layo ng proyekto na magkaroon ng modernong istasyon ng mga tren. Ang mga lumang tren naman, papalitan ng bago at mabilis na mga tren na in-order pa sa Japan. Usually, 2 years ang kakailanganin mo para sa right-of-way at 3 years ang kakailanganin mo para sa construction, civil works. Pero kahit maganda ang layunin ng proyekto, pahirap naman daw ito para sa nasa 2,000 pamilya na nakatira sa gilid ng riles. Papaalisin kasi sila lahat, may titulo man o wala. Tiniyak naman ng Department of Transportation na inaayos na nila ang paglilipatan ng mga pamilyang mawawala ng tirahan. Ang usapan dito ay in-city. So identified na natin kung saan sila, na-inspect na ng Asian Development Bank yung mga relocation sites. Apektado rin ng pagsasara ng rutang Kalamba-Alabang ang tinatayang 500 pasahero ng PNR kada araw. Mapipilitan daw kasi silang sumakay ng bus kahit mahal ang pamasahe. Tricycle ako hanggang terminal ng bus. Or kung bus hanggang Alabang lang naman yun. Nangako naman ng DOTR na magdadagdag ng ruta ng mga jeepney para sa mga apektadong pasahero. Sa Oktubre naman nakatakdang sunod ng isara ang biyahe mula Alabang hanggang Tutuban. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5. Thank you very much, Gerard de la Peña ng News 5 Philippines. Maraming salamat sa inyo riyan, ha? Thank you. Ang gaano kahaba? 147 kilometers. Yan ay from Clark, Pampanga hanggang sa Calamba, Laguna. Wala yata ako naririnig pa sa PNR ng hanggang Kabikulan. Gawa ng kung mahalaga itong Calamba to Alabang, mahalaga rin ho yung South Super Highways natin patungo ng Mindanao. Gawa ng kung ang focus ng gobyerno ay totoo. Sabi ng World Bank, i-focus ito sa agrikultura ng bansa. And then, ikalawa, i-focus sa manufacturing industry sa bansa. Otherwise, kung wala ito, hindi po magiging kabilang sa industrialized countries of the world ang Pilipinas without manufacturing. Gawa ng kapag walang manufacturing, wala ho kayong export money. Ang pera na yan ay magagasto sa importasyon ng mga pangangailangan sa bansa. Yan ay pinaliliwanag lamang natin. Paring Jeffrey Espinaciao. Nandiyan ang kaibigan natin sa Lethbridge, Alberta sa Canada. Paki-shoutout na lamang sa lahat daw ng mga miyembro ng Kilusan na kontra China. Pare ko, pagbutihin ninyo ang grupo na yan. Gawa ng iyan ay malaking maitutulong sa pagmulat sa katotohanan sa mga mata ng mga kababayan natin na mga bulag, mga pepe at saka mga benge na ibinenta na tayo ni Tatay Digong sa China. Kaya hanggang ngayon ay nagmamalaki at namamayagpag ang China kapag ang issue ng West Philippine Sea ang pinag-uusapan. Gising tayo, mga Pilipino. Gising tayo, mga kababayan. Pakibati na rin ang aking mother sa barangay Barayong sa Sorsogon City. Happy birthday na lamang sa kanya. Ang nanay ko, sabi ni paring Jeffrey Espinaciao, Azucena Espinas Xiao. Thank you, pare ko. Happy birthday, nanay. Sa mama ni Jeffrey Espinaciao, Azucena Espinas Xiao. Happy birthday! By the way, nabanggit ko na rin lang ito, naalaala ko yung US Embassy, naalaala ko lamang ang US Embassy pag naalaala ko kasi at nababanggit ko ang China. Hindi ko maalis sa aking kaisipan ng United States. Gawa ng ito lamang ang katapat ng mga Pilipino riyan
na makatutulong kung walang bahid ng partisanship at ang ating sasandalan lamang ay ang tunay, busilak na tao o grupo o bansa na tunay na makatutulong sa Pilipinas. Sabi ng US Embassy, ang kanilang pandemic period ay sa kanila ay nakalampas na. Kaya ang US Embassy ay meron ngayong mga pinoproseso ng mahigit sa 300,000 ngayong lamang na 2023 na kailangang maiproseso ng US Embassy na mga visa. Iba't ibang uri ng mga visa. Kasama na riyan ang visa ng pagtrabaho, visa ng mga sama ng mga ikinasal sa mga US citizens, kasama na riyan ng mga pagkuha ng mga US citizens na mga Pilipino sa kanilang mga pamilya na naiwan riyan sa Pilipinas. 300,000. Magiging mabilis na at marami ang pauunlakan sa ilalim ng visa program ng Estados Unidos. At kung ano-ano ang mga coverages nito, pakinggan ninyo itong report ni Zen Hernandez ng ABS-CBN. Visa applicants go to the U.S. Embassy in Manila daily, which is why it was quite challenging for its consular section to process applications during the COVID-19 pandemic. The number of staff was affected, causing the number of visas issued to drop to 190,000 from a high of 290,000 in 2019. Consequently, there was a backlog and a visa appointment wait time of almost 2 years. As the pandemic challenges eased, visa processing at the U.S. Embassy improved tremendously. Wait times are currently 4 to 5 months and expected to improve further to 2 to 3 months. And this year, the U.S. Embassy Consular Section is on track to processing up to 325,000 visas. We have worked very hard to improve our efficiency, to make the process as smooth and easy as possible, and to make it as painless as possible, to allow for as much capacity as we can handle for the Philippine public to apply for visas to travel to the United States. There were also significant policy changes, including expanding the allowable period for visa renewal from 1 year to 4 years after expiration. Minors who are also previous visa holders and over 14 years of age may renew without an interview by getting an appointment for biometrics. Interviews are also waived for those over 79 years old. For visa applicants, however, the U.S. Embassy has this very simple advice. Number one, always tell the truth. We can often tell really quickly when people are not being truthful. Aside from non-immigrant visas, there's also an increase in work visas being issued by the U.S. Embassy. From October 2021 to September 2022, over 77,000 visas were processed for Filipino ship and airline crew members. The U.S. Embassy Consular Section also noted increasing visa applications for healthcare professionals hired by American employers. Zen Hernandez, ABS-CBN News. Thank you very much, Zen. Maraming salamat. By the way, ito'y additional information ko lamang ito, guidelines kung baga, sa mga kababayan ko riyan, mga kadugo ko na pinananalangin ko na makapiling namin dito sa Amerika. Makikita ninyo, hindi naman sa ikangay minamaliit ko, no? Marami sa mga public officials natin diyan sa Pilipinas ang nasa loob ng kahon. Kaya kung anong nakikita niya sa kapaligiran, yung mga political dynasties, yung mga cronies, yung mga oligarchs, at saka yung habit nitong mga political dynasties na ito na manatiling pobre ang mga kababayan natin para mapitasan nila ng mga boto pag-eleksyon. Yun lang ang mga nakikita. Kaya wala silang idea ano ba ang nangyayari sa mga modernong bahagi ng daigdig. Salamat na lamang at meron tayong internet. But at least iba yung nakikita, iba yung nafe-feel. Kaya sana itong mga, especially yung mga mambabatas natin, kung mahuhugasan lamang kanilang mga kaluluwa ng korupsyon, mahuhugasan ng dynastism, mahuhugasan ng cronyism,
Kung ang mga kaluluwa nila ay malilinis lamang at makapunta sila, for example, dito sa Amerika, makikita nila kung paano ipinaiiral ang justice system ng maayos. Paano nakikita nila ang kapaligirang malinis. Kaya eto po para sa mga sana makapunta kayo dito sa amin sa Amerika, ang general guidelines sa mga visa applications, bantayan po ninyong maigi. Number one, yung mga visa applications ay kailangang aprobado muna bago kayo mag-book ng inyong mga flight schedules. Visa approval muna bago ang booking. Yan ang pinaalala natin. Yan ay paalala hindi lamang galing sa akin, kundi mismo sa US Embassy diyan sa Maynila. Ikalawa, yung processing time ay depende po sa nationality ng mga aplikante. For example, yung mga aplikante na ang kanilang mga visa agreement with the United States ay malinis. Kagaya ng Pilipinas, maayos. Mapapadali. Kaya sabi nga kanina ng konsulada, magsabi lamang ng totoo. Kung kayo ay babakasyon, sabi magbakasyon. Kung kayo nais magtrabaho, mag-apply kayo ng work visa. Pero sa work visa, kailangan po meron na kayong approval na isasama ninyo sa application na ipadadala ng employer sa inyo. Isasama ninyo sa application para i-file sa visa application diyan. Importante po ito, So, bago kayo mag-book ng inyong mga flights, siguradong meron na kayong approved na visa. Huwag kayong pupunta sa mga palsipikadong mga travel agencies, kahit na ito'y mga legal na travel agency, huwag kayong bubuk muna riyan. Kahit na sinabi sa inyo, pwede na kayong mag-book, nag-a-apply na pala kayo O kung gusto ninyo, meron kami ritong work, anong tawag niyan? Papers na magamit ninyo para i-attach ninyo. Fake nga lang. Huwag kayong maniniwala sa kanyan. Gawa ng ito po ay talamak. In fact, kanina lamang may inireport si JP Soriano ng GMA na may mga nabiktima ng mga OFWs na nag-apply ng o kaya'y may mga falsipikado na mga papeles provided by a legitimate travel and tour agency. Visa consultancy at travel agency lang daw ang opisinang ito sa Quezon City. Pero nagpapadala umano ng mga manggagawa sa Europa. Nag-recruit siya ng mga workers papuntang Poland and Malta as hotel worker, yung naglilinis, yung cleaner, and then nag-recruit din siya ng mga waiter and waitresses papuntang Malta and Poland. Magbabayad muna sila ng down payment na 60,000. Once na ma-issue yung visa, 100, 100, 100, hanggang sa mabuo na yung 460,000. Pero despite ng payment niya, hindi pa rin siya nakakaalis. Before pandemic, maraming mga nagpipila dyan, mga aplikante. Akala namin noon, mga aplikante talaga sila. Legal na aplikante. Agad inisyuhan ng DMW ang opisina ng closure order at pinaskila ng sticker. Kahit kasi may permit ito bilang travel at consultancy agency, wala umano ito sa DMW database ng lisensyadong mag-recruit. Kailangan ding may lehitimong job orders na aprobado ng ahensya. Ang travel agency, kahit 100,000 nyo yung bayaran, hindi yan makakapagbigay sa inyo ng OEC. Pag ikaw ay OFW, ang hahanapin sa iyo sa airport ay kung meron kang OEC. So para ka lang nagtatapon ng pera, hindi rin kayo mapapayagan lumabas ng bansa. Pero itinanggi ng nagpakilalang kapatid ng may-ari ang reklamong illegal recruitment. Visa consultancy lang po. Anong klaseng consultancy? Nagre-recruit po? Hindi po. Muli pong paalala ng DMW sa ating mga kababayang nais magtrabaho abroad na tanging sa mga accredited recruitment agencies lang mag-inquire at sa DMW. At huwag mong papatol sa mga inaalok na trabaho
sa social media. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras. Thank you very much. Maraming salamat po sa lahat ng mga contributors natin sa ating palatuntunan. Kasama si paring JP Soriano. Thank you. At sa lahat ng mga networks dyan sa ating bansa. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you very much. Ang oras natin mga kapitbahay. 6 na minuto makalipas ang ganap na ika-11 ng gabi, Philippine Standard Time. 6 na minuto makalipas ang ika-11 ng umaga, Eastern Standard Time, USA. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Well, ang Pilipinas hanggang ngayon mga kababayan, sa latest survey ng Transparency International, ang Pilipinas ay ika-6 pa rin. Ika-6 pa rin ito sa mga bansang korap, lalo na dito sa Asia. Ika-6. Most corrupt countries in the world. Sa Asia in particular. So, magagalit ba kayo? Maiinis? O kaya'y matatawa na lamang? O kaya'y baka mapapamura pa kayo sa galit eh? Well, baka naman ang iba riyan wala lang. Ngayon, kung lahat pala tayo honest, why is the Philippines often, or if not all the time, why is the Philippines always ranked as one of the most corrupt countries in the whole world? Nagpapakalinis kayo? Aba kung malinis pala ang mga opisyalis natin, bakit palagi tayong nililista ng Transparency International as one of the most corrupt countries in the world? Magtitingnan tayo? Sino kaya dito? That is a problem with this country. We're all for honest government, and yet the world condemns us as one of the most corrupt countries in the world. That's why it is difficult to win in any international election, in any international campaign, because the Philippines, among others, has a reputation of being a corrupt country. Isip ng iba, kung corrupt ang kaya na yan, walang matinong lalabas dyan. Walang matinong ibuunga yan. Bigyan nyo ako ng sapang buhay. Panginoon, bigyan mo ako ng sapang buhay. At imbestigahin ko lahat, isa-isa. Dito sa Senado, sa House of Representatives. Tignan natin. Akay nyo, galit na galit si Miriam Defensor Santiago. Pero tayo mga kababayan, well, sa inyo pong lahat ng mga nandiyan dyan, with due respect, at sumasaludo ko sa inyo, alam kong magkakabagang tayo eh. Magkakaisa tayo eh. Gawa ng halos ang palatuntunang ito ay nabibilang, sinasabi nilang oposisyon daw tayo eh. Wala tayo sa political partisanship, mga kababayan. Yun ang sinasabi ko. Kaya doon sa pinasimula nating usapan kanina sa unang kalahating oras ng programa natin, ang ating adikain dito gisingin yung mga kapitbahay natin. Alam ko tayo lahat, and I am very sure of that, 1,000% sa atin na community ngayon, nagkakaisa tayo. Nagagalit, naiinis, minsan natatawa na lamang, napapamura. Sabagat ang tanong natin, asa na, where is our government for the people, of the people, and by the people, Saan na tayo?
Nasa saan tayo? Yun ang tanong eh. Asa ng paninindigan natin? Sino tayo sa kalagitnaan na ito ng state of corruption, state of cronyism in the country, state of political dynasty in the country? Nasa saan tayo? Asa ng paninindigan natin? How do we deal with this enormous problem in the country? Sabi nila, wala ka namang nakikitang maraming mga kabutihan ding nagaganap. Kaya lamang, sabi na nga, maging ng sino mang mga leader sa bansa, kapag ang corruption nandiyan, you can never succeed. Even in the economic stand of the country, walang mangyayari kapag ang korupsyon ay nakakulapol riyan eh. Nakakulapol. Naging matingkad ang korupsyon sa panahon ni Rodrigo Duterte. Rodrigo Roa Duterte. Kaya hanggang ngayon, carry over. Yung mga kaaliwaswasan sa gobyerno, pakinggan na lamang ninyo mga kababayan. Mismo mga nanunungkulan sa gobyerno, hindi nila masikmura ang garapala na mga inilalantad nila. Alam kong alam na nila ito previously. Kaya lang walang lakas na loob na ihantad. Ngayon lamang, for one reason or another, nagkaroon ng lakas na loob ni ihantad ang mga karumal-dumal na graft and corruption sa bansa. Pakinggan ninyo ito. Isa-isahin natin. Pakinggan ninyo sapagat ito po ay dokumento. Mga napapanood natin sa hearing mismo. Hearing, sinumpaan na mga salaysay sa loob ng Senado ng Bansa ng Republika. Ang masabi ko lang, lutong Macau itong transaction. And Senator Sherwin Gatchalian. Approval. The problem here is DOE violated PD 87, which is the law that governs this type of transaction. It violated its own circular, which is DC 2007. And it customized its approval to make it appear that Udena is qualified. And this came out in all the hearings. It came out in all the documents. In fact, the documents, we don't have a star witness or a star document. Everything came from them. We just made sense of this document. The ombudsman case has a basis. And those things that they allege in that case, which I read, all came from the documents in the hearing that we conducted. So, in other words, the approval is invalid. The process is defective. Therefore, what they approve is invalid. No? Yang issue na yan ay Department of Energy na kung ano ang mga salamangka na ginawa riyan, Dennis Uy, naging priority o kaya major stockholder ng Malampaya. 90% ng Malampaya nasa kamay ni Dennis Uy. Mulat ba ang mata ng Department of Energy o kakotsaba ang mata ng Department of Energy? Kaya sabi ni Sherwin Gatchalian, senador ng bansa, aba, lutong Macau ang nangyari rito sa mga balasahan na ito na naganap diyan sa Department of Energy sa bentahan ng Malampaya. Sherwin Gatchalian, senador ng bansa. Yung kanyang kapatid, si Win Gatchalian, kapatid sa pangalan, sapagat siya rin ho ito. Sherwin Gatchalian. Isa sa mga issues na kanya ring binulatlat sa Senado ay ang issue naman ng pagkur. Hanggang ngayon, mga kababayan, kasalukuyang issue. Sapagat nais ni Sherwin na tanggalin na
And I favor that decision. Tanggalin na, kalasin ang pogo maging ang pagkur. Sabagat ito ay napapaligiran ng mga tao na korapto sa mga terminolohiya ni Sherwin Gatchalian. Ang masabi ko lang, lutong Macau itong transaction. And lutong Macauin. There are only 2 Pogo hubs in the whole Philippines, and you need to inspect it twice. Yes. So paano nangyari itong 1,100 plus human traffic victims nakalampas sa inspectors ninyo? Paano nangyari? Yung police may nakita, yung CDC may nakita, yung PAGCOR na nagbigay ng lisensya walang nakita. And before Bottom this line kasi, happens, attorney, you can give us 1,001,001 reasons. To be honest about it, this brings international shame to us. The Philippines is becoming a scam hub, hindi Pogo hub, a scam hub. Pogo being used as front for scams. Pogo's being used as front for human trafficking because PAGCOR is corrupt and not doing its job. That's the bottom line. Pinagloloko nyo kami. Imposible, if twice a week in inspection ninyo, imposible hindi nyo makikita yan. Why take 4 years of inaction? That's why I don't believe in this. Kahit anong sabihin niyo, if you are corrupt, kahit Pogo Hub pa yan, or whatever concept you want to develop, it's not gonna work because PAGCOR is corrupt. Bottom line, PAGCOR is corrupt. Na-corrupt kayo. Hindi niyo ginagawa yung trabaho ninyo. Pinagloloko nyo kami. Department of Energy. Ngayon naman, Philippine Amusement and Gaming Corporation of the country, PAGCOR. Siya ang mother god ng Pogo. 1,100 plus na inaprubahang makapasok sa Pilipinas na mga Chinese na ngayon ay nandiyan absorb ng Pogo sa kabila ng mga aliwaswas sa kanilang mga papeles na dala pagpasok ng Pilipinas. Yan ay kasalukuyang issue, mga kababayan. Pinatutunayan lamang natin ang sinabi natin kanina, from the time of Rodrigo Roa Duterte hanggang sa ngayon, nakukulapulan at lumaganap ng katakot-takot ang korupsyon, ang cronyism, ang political dynastism sa bansa na mga kosa, mga dahilan, mga resulta ng grabeng pamamalakad ng demonyong pamamaraan diyan sa bansa. Well, of course, sabi ko na nga, may mga tao tayo riyang mabubuti. Otherwise, hindi na natin malalaman ito, matutuklasan May mga leader pa tayo diyan sa bansa na ang ilan ay natatakot na humarap, gawa ng powerful, poderoso ang mga may hawak na mga sindikato na ito. Meron naman diyan na nadala na sa grabing talamak na korupsyon kaya nagkaroon na ng lakas na loob na sumagupa sa mga ito. Sayang nga lang, kasi kapag kayo ay nadala sa mga influensya ng mga political dynasties at sinagupa ninyo ang mga political dynasties na ito sa panahon ng eleksyon, gawa ng mga mangmang na mga botante natin, mawawala kayo sa poder. Gawa ng sad to say, marami sa mga botante natin ang mga pipi, mga bulag at mga bingi, not because of any other reason, but because of poverty. Kahirapan na siyang isinusulong ng mga dirty-minded politicians na ito, na mga political dynasty, sapagat nagagamit sila kapag panahon ng eleksyon. Kaya pag ikaw ay pakita ng gilas, nagpakita ka ng tapang na sagupain ng mga dynasties na ito sa politika, sa sulsul nila, mawawala ka sa pwesto. Take for example the issue of Farmally, a very valid, solid, valid na pangyayari sa bansa.
na naghahantad ng grabing korupsyon sa bansa, headed by no less than the persons in Malacanang. Formally, sino ang sumagupa rito sa loob ng ilang buwan? Inilantad sa taong bayan ng karumal-dumal na connivance with Malacanang ng mga executive ng Formally para mangurakot ng bilyon na pera, taxpayers' money ng taong bayan. Ang hinahabol natin dito, malaman Senator kung bakit yung Dick pera Gordon. ng bayan ay nawawala at nilalabas sa ibang bansa at tapos kawawa-kawawa si Mang Juan. Na nga, sinasabi ko, yung ginastos lang, isa lang ito ha, family lang ito. Ang nakita natin aabot na halos ng mga 12 billion. Yan pa lang, ang dami-dami nang lumalabas. Ano po? At pag tinignan nyo, tingnan, parang hindi ka naman magtataka. April 14, surgical MAC, 2.4 million ang quantity, 54 million. April 16, 2 days, 13.86 million, 67 million na yan. April 20, 4 days later, 220 million. Ha? Tanong ko, April 22, nag-award na naman, 600 million, umabot na ng 886 million. Tapos April 23, umabot na sila after 3 days, after 1 day from April 22, 688 million. Ang total na noon, 1.5 billion, hanggang umabot na sila on the same day ng another 300 million, umabot na ng 1.8 billion. At pagkatapos ng May 8, umabot na sila ng 5.6 billion. At finally, on June 9, umabot sila ng 8 billion. Wala pa akong isang buwan yun. Ang dami ng kinawat. Paano? Ang tanong lang doon, pakinggan po niyo mga kababayan, saan ho kumukuha ng pera itong Formally na ang kanilang kapital ay 625,000? Saan nila kinuha yung pera niya? Yung tinatanong ko, hindi talaga masasagot yan. Kaya nga kumuha ako nung expert, ang sinasabi, kaya ba nilang i-produce yan? Kailangan mananagot yan. Saan nyo kinukuha yung pera? Dahil papaliwanag nyo, katulad siyang, pwede kong tanongin yan. Meron kang building dyan sa Davao, saan mo kinuha yung pera niya? Malaki-laki ang building yan. Pumasok ba yan sa, may import permit ba? Meron ka bang remittance inward para maip mo yan? Hindi mo naman mailalabas yung pera kaya wala kang pinasok na mapapakita. Hindi mo mailalabas ang pera. Paano na ilalabas yan? Nailalabas yan dahil malalapit yan sa mga powerful in our country. Nakita na niyo. Sana ngayon si Dick Gordon pinagtulungan ng COMELEC ng computers na matanggal. Mawala. Sabi ko na nga sa inyo ang connivance between the computer and then the COMELEC and then the persons in power, mahirap salungatin yan Mahirap salungatin Nakita na ninyo yung pahayag ni sino nga ba yun? Yung dating anong tawag niyan? Dating Foreign Affairs Secretary natin. Sabi niya, mismong yung kinatawan ng China ang nagsabi na ang Pilipinas dinoktor nila ang eleksyon noong 2016 at noong 2019 at saka 2022. Dinoktor upang ang mga makalabas sa kanilang mga eleksyon sa Pilipinas ay mga puppet ng Chinese Communist Party. Ayan mismong embahador na, yumao na kasi di na natin matatanong tungkol sa veracity. Yumao na. Pero yaan ang kanyang sinabi na mismong ang isang mataas na official ng China nagsabi, dinoktor nila sa magitan ng mga machines ng computers na pwedeng i-operate galing sa China para maipanalo ang eleksyon sa alinmang bansa, especially ang Pilipinas, in favor ng mga tauhan nila sa naturang bansa. Kaya yung mga nangyari doon, at sabihin nila, teka muna, bakit si Hontiveros yung nakalusot? Pinalusot, hindi nakalusot. Pinalusot para magmukhang, may oposisyon, number 1 pang oposisyon Second to Dick Gordon
Number 1 na oposisyon yan eh. Kaya pinalusot. Hindi nakalusot sa eleksyon yan. Pinalusot. Ano ang sabi ni Hontiveros? Ngayon na ha, ngayon na ha. Ngayon ang anong buwan yon? Pebrero. Pebrero 21, anong sabi ni Hontiveros? Yung anomalya sa asukal, mga kababayan, importasyon sa asukal, hokus-pokus din. Yan ay Pebrero 21 na ng ilantad ni Hontiveros ngayong taon, 2023. Panahon na ni Bongbong Marcos. So wala na doon si Duterte. Bakit si Duterte pa man din? No, hindi na. Nakopya. Bakit? Malacanang ang involved doon sa Parmale, di ba? Malacanang ang involved sa Parmale. Kaya yung mga nasa Malacanang ngayon, sabi nila, kung nakalusot yung Parmale, bakit hindi natin palusutin? Pero sabagat ang presidente ay Secretary of Agriculture, baka mas madali-dali. Naandyan naman si dating Supreme Court Justice Bersamin. Siya ang assistant, ang executive secretary ni Macaulay. Sabi ni Senator Risa Hontiveros, Pebrero 21 ito ngayong taon. Anong sabi niya? Sabi niya, merong government-sponsored na importasyon ng asukal sa kabila ng mga palsipikadong mga papeles na ginamit sa importasyon na ito. Bakit? Sabagat malapit sa Malacanang, sabi ni Maharlika, sabi ni Maharlika, kasi ang may ahas dyan sa Malacanang siya nagpapatakbo ng kung sino ang kailangang aprubahan at saka hindi aprubahan Sa importasyon ng asukal na pinapasok, wala pang mga papeles na andyan at nakapasok na. Sa utos daw ni Secretary Bersamin, pinapasok na ng bansa, sabi ni Hontiveros. Sino ang mga nagpapasok na ito? Ang mga pangalan espesifiko na inihantad ni Risa Hontiveros base sa mga dokumento ay mga bumisita pa kay Speaker Martin Romualdez at saka nagpa-picture pa sila with President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sino ang mga favored na ito sa disclosure ni Risa Hontiveros? Nandiyan si Edwin Lee, ang may-ari ng Edison Lee Marketing Corporation. Nandiyan si Ian Alvarado, may-ari ng Sukden Philippines. Si Michael Escaler, CEO ng All Asia. Ito ang favored 3 ng Malacanang na nagpapasok ng mga asukal. Mantaka mo, ilang container? 260 container na mga asukal. Ibinuyangyang ni Risa Hontiveros Pebrero 21. Idinaampa sa Green Lane nang pumasok sa Bureau of Customs, meaning to say, espesyal talaga. Alin ang sinasabi kong litrato ni Martin Romualdez at saka ni President Marcos na kasama ito? Ito, tingnan ninyo. There you are. Yun ang favored 3 na mga importers ng asukal na sinabi ni Secretary Bersamin, papasukin ninyo. 3 kumpanya yan. Risa Hontiveros. Maraming mga katanungan na dapat na masagot, hindi nakunan ng mga katanungan sabagat si Undersecretary Panganiban, nung araw na yun ang investigasyon ay wala, ayaw sumipot. Hindi lamang yan ang mga nagaganap ngayon, mga kababayan. Yung smuggling dyan sa Clark, Pebrero 17 rin ito, smuggling sa Clark, asukal pa rin. And then yung mga nasa kote, 6 na mga customs personnel. Bureau of Customs, sa Subic naman ito, sangkot pa rin sa mga ganitong uri ng mga pagpapalusot. And also lately,
Ito lamang na nakalipas na Mayo. Ngayon ay June 3. Last month lamang. Kung pinanunood ninyo ng Magagalit, halos sa bunutan ni Senador Tulfo, sa korupsyon naman ito sa National Irrigation Administration. May funding na 121 billion ang National Irrigation Administration upang matulungan ang mga magsasaka. 121 billion. Ay gumawa nga ng mga proyekto ang NIA. Pero ayon sa pananaliksik at ayon sa mga findings na nasa papeles at hapag ng tanggapan ni Tulfo, sabi niya, ang mga ito ay mga hindi tapos hanggang ngayon. Na ibusbus na yung pera, yung proyekto nakatenga. Wala. At yung mga ibang mga tapos na undergrade. Walang kalidad. Sira na. Well, mga infrastructure na mga ganyan, hindi na bago yan eh. Basta public works ang involved diyan, maging in connivance with other offices, hindi na bago yan eh. Hindi na bago. Mismong si Duterte mismo ang may sabi niyan eh. Mismong si Duterte mismo ang nagsabi. Si Pangulong Duterte na mismo ang nagsabi, talamak ang katiwalaan sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Dito sa DPWH, malakas yan dyan. Projects, yung mga project engineers yan dyan, lahat, road right of way. Grabe ang corruption dyan. Walang construction na uumpisa dito na walang transaction. Meron yan. Kita niyo, yung presidente mismo yan ng Pilipinas. Rodrigo Roa Duterte. During his time, kumpirmado niya. May ginawa ba? Yun ang halal ninyong presidente ng Pilipinas. May ginawa ba? Kaya yung mga cronies, yung mga political dynasties, yung mga oligarch na may connivance sa government, piyesta, mga kababayan. May nakarating man sa pulisya, okay lang yung pare ko. Okay. Sir, nakarating ho yung anomalya natin sa PNP. Oo, mga droga ho itong hawak natin eh. Billion ho eh. Naalala ninyo yung kuan? Yung magnetic lifter. Nakarating na po sa pulis. Delikado ho tayo. Sabi noong drug lord, hindi pwede. Huwag ikaw gaalala. Okay lang yan eh. Pulis ba sabi mo? Opo, boss eh. Pulis eh. Sino pulis sa hawak niyan? General na po eh. Hindi pwede. Hindi ka magtaka na yan eh. Hindi. Huwag ka alala. Yung magnetic lifter natin, okay na. Wala na. Burado na. Bilyon halaga rin nun. Okay na. Wala na. Pulis nga po eh. Sabi ko na sa iyo, huwag ikaw alala. Pulis yun, okay lang yan eh. Okay, tanin nyo. Drug lord, wala. Ayos lang yan eh. Kita mo, yung ang kaso ngayon na pinakikinggan na De La Rosa, no, nangyari, wala. Pinaktawalan lamang. Okay, wala nangyari. Pulis, kasama, 6.7 billion. B, as in, boy, 6.7 drug money. I mean drugs. Shabu. Fresh na fresh sa inyo yan sa hanggang ngayon. Naandiyan pa ang kaso pinakikinggan ni Bato de la Rosa. 6.7 billion na shabu. Binalasa. Nagtatakipan. Ilan ang mga nakakulong ngayon sa Senate? 6. Contempt of court, contempt of Senate hearing. Ano nangyari? Wala eh. Ginagawan joker si Bato de la Rosa. 6.7 billion. Ano nangyari? Kakutsaba, mga pulis, mga general. Ongoing investigation.
Ang tanong natin, bakit nangyayari ito mga ganito mga kababayan? I-examine siguro natin, sino ba talaga ang dapat sisihin sa mga ito? Sabi nga, sino tayo? Bakit tayo bulag? Bakit tayo pepe? Bakit tayo bingi? Sino ba talaga tayo? At the midst, sa kalagitnaan ng korupsyong talamak sa bansa. Kaya tuloy yung presidente na mamayagbag Mr. President, you are now the new President of the Republic of the Philippines. You are now in position for almost 1 year. June 30 ka nagsimula. Officially, you're almost 1 year in your position as President of the Republic of the Philippines. Magaling English kasi, kaya ini-English ko So, Mr. President, what have you done? Or what is your plan? Pagandahin natin pare ko ang English mabobola ka ng gusto ng presidente na ito ngayon Magaling English kahit walang totoong diploma sa Harvard Magaling English Lumakad dito yun Mr. President, kaya ako nag-i-interview kunyari. Mr. President, what really is your plan now that you are the President of the Republic of the Philippines and almost 1 year? You are now in position of the government. So what do you plan to do? Your country is among the most corrupt in the world. You are the 6th country in Asia labeled by Transparency International that one of the most corrupt country in Asia. In fact, the 6th. So what are your plans? I haven't heard of you even in your campaign that you will fight corruption in our country. Now it is very talamak. Walang English kasi ng talamak Now you are, the corruption in your country is very talamak. So what have you in mind? What is your program against corruption? Mr. Marcos. Well, there's no place for, there should not be any place for corruption. Unfortunately, in some areas, naging endemic na talaga yung corruption. You have to really dig deep. Corruption, kalimutan na lang natin yung nakaraan. The government, the economy in the Philippines will simply not succeed if we cannot collect duties, tariffs, etc. Through the Bureau of Customs, and we do not have good collection on taxes, both at the national and at the local level. Hindi talaga obra. We cannot. The numbers don't. The numbers don't match. Mr. President, you mentioned about the numbers that really is an important factor in the economy of the country. You said that collection of taxes, Mr. President. Have you paid your unpaid taxes for the last 3 years? 4 years as governor, you refuse to pay your taxes, Mr. President. And also, you refuse to return to the government the property that your family stole from the Filipino people. What have you to say that, Mr. President? Di ba? Taxes daw At saka endemic na yung korupsyon kaya wala na siyang magagawa So, matanong natin sa ating mga sarili mga kababayan. Since ang presidente ninyo wala daw siyang magagawa sa kanya mga sona, sa unang sona niya, walang binanggit na anumang programa niya laban sa korupsyon sa bansa. Maging sa plataforma niya nung kanyang eleksyon campaign, wala siyang binanggit sa pagsagupa, pagsalungat, pagpuksa sa korupsyon sa bansa. Wala, tahimik ang kanyang kampo sa korupsyon. So, nasa kamay na po ng taong bayan. Tayo, kayo na mga naandyan especially.
Ano ang magagawa ninyo? Sino tayo? Sino kayo? Sa kalagitnaan ng estado ng korupsyon, ng family dynasty, ng cronyism, diyan sa bansa, sino tayo? Anong magagawa natin? My friends, my community, my neighbors, tandaan ninyo ito. Ang Pilipinas, for more than 400 years, ay nag-iisa, the only Catholic country in Asia. Napapaligiran tayo ng mga Muslim, ng ibang mga lahi, ng ibang mga religious organization sa bansa. Kristiyano ang Republika ng Pilipinas. Kapag binanggit natin ang katagang Kristiyano, maging yaan ay Katoliko or whatever denomination of Catholicism, of Christianity in any country, iisa lamang yan eh. Maka-Diyos ang dapat naturing. Kristiyano tayo, Kristiyano. Galing sa root word na Christ, Kristiyano. So inaasahan na kapag ikaw ay isang Kristiyano, sumusunod ka sa mga una, sa mga pangaral ng Diyos, base doon sa atin, mga nasa Catholics. Isipin mo hindi lamang Kristiyano, Catholics ang mga Pilipino. 82%, 85% sabi ng mga surveys, mga Katoliko. Palagay mo ng 80% na lang mga Katoliko. The great majority of the Filipino people, Katoliko. So therefore, inaasahan natin na iba tayo. Deep inside our hearts, our souls, our spirits, iba tayo eh. Katoliko tayo eh. Meron tayong sinusunod na 10 utos ng Diyos. 10 lamang yan. Si Manay, ang daming utos niyan eh. Ito utos ng Diyos, 10 lamang ang pinararating sa atin. Thou shalt not steal, yun na lang. Wag na sa 10. Wag nang magnakaw, yun na lang. Bakit nandiyan sa gobyerno ang mga magnanakaw din? Di ba pag Kristiyano ka, wag nang Katoliko mismo, Kristiyano na lang. 99% sa Pilipinas mga Kristiyano. Di ba pag Kristiyano ka dapat nangingibabaw yung honesty. Honesty. Dapat nangingibabaw yung pakikipagkapwa mo. Tulungan mo ang iyong kapwa. Di ba? Honest ka. Hindi ka sinungaling. Kristiyano ka, Katoliko ka, public service ka. Sabagat sabi ng Diyos, tulungan mo ang iyong kapwa. Bakit yung mga naandyan sa gobyerno mga nasa Malacanang pa man din, mga nasa Kongreso, mga nasa Senado, mga gobernador, mga congressmen, mga mayors, bakit marami sa kanila walang kowa-kowa sa akin? Remember that guy? Walang kowa-kowa. Ibig sabihin, commission on audit. Wala yan. Ikaw, judge ka. Hindi ka sumunod sa utos ko. Puk, suntok. Bakit marami tayo mga naandyan? Statement of assets and liability. Hindi yan. Papel lang yan eh. Bakit marami tayo mga nasa pwesto riyan? Bakit pinabayaan natin na bastusin, yurakan ang atin mismong sarili sapagkat tayo ay Kristiyano? Bakit pinabayaan natin yan? Bakit nakaluklok sa mga pwesto ang mga taong ang dila ay may hiwa sa gitna? Ang ginawa niya, kinain si Eve. Tapos si Eve, ginising si Adam. Tawa pa ha? Siguro katatapos lang.
kumain ka rin. So kinain ni Adam. Then malice was born. Who is this stupid God? Nakita na ninyo? Iniluklok ninyong presidente yan. Kristiyano ka, 82% sa buong bansa ng Asia, the only Catholic country. 89% Christians, 82% Catholics. Pinabayaan ninyong maging presidente at maghasik ng lagim ang naturang tumawag sa Diyos natin, istupido. Sino nagluklok riyan? Diba? Inamin pa nitong presidente ninyo na ito na siya ay sexual offender nung siya ay 13 anyos lamang. Inamin ng presidente na ito ninyo na siya ay pumatay sa mismong kumalabit ng baril sa edad na 16 anyos. Sabi niya sa mga pulis, you kill, kill, kill. I will protect you. Di ba? Mga pulis ko yan. Mga sundalo ko yan. Sino nagluklok dito? Kaya ito rin ang pumatay sa oposisyon niyan dahilan sa gangster style na pamamahala diyan sa bansa. Kaya halos wala ng oposisyon eh. Sinong tatayo riyan? Nasaan yung milyon-milyon na mga nakasuot ng kurbatang pink? Saan na? Wala na. Takot eh. Bakit? May baka matukhang eh. Kita naman ninyo ang riding in tandem ngayon. Kahit saan sulok nandiyan dyan. Nakita naman ninyo itong Degamo case. Gobernador. Pinatay. Sabi ng 5 mga umamin na sila'y mga pumatay. Hindi ho kami pumatay. Kasi sabi po ni Secretary Remulla, 8 million ang ibinigay sa amin para bawiin ang aming mga sinabi. Ganyan katalamak ang ating pagwarat sa katotohanan diyan sa bansa. Malaki ang influensya ng mga kasamaan, especially with the support and influence of the superpower outside the country. Talamak. Nakita naman ninyo eh. Naalala ko na si Secretary Alberto Del Rosario. Sabi niya, Chinese diplomat. Umamin na kanilang sinalamangka ang eleksyon sa magitan ng paggamit ng kanilang mga international IT experts upang salamangkahin ang 2016 elections, 2019 elections, and 2022 elections sa magitan ng paggamit ng elektroniko na pagboto na makinarya. 20 million additional ngayong taon, di ba? O nang nakalipas. Kaya mga kababayan ko, i-dissect nating mabuti ang ating sarili. Sa kalagitnaan itong mga nangyayari sa kasalukuyan, ano ba ang kailangan nating panindigan? Manahimik na lamang ba tayo? Magagalit na lamang tayo? Maiinis na lang tayo? Matatawa na lang ba tayo? Mapapamura na lamang tayo? O wala lang? Basta ba may artista ako riyan na hinahangaan? May alam ba siya? Wala. It's okay. Wag na yung mga alam-alam na yan. Sabi ni Inday Sara, yung manners, wala yun. Hindi yan kasama sa pagtakbo sa politika. Yung manners, wala yun. Hindi yun kasama. Nawala na yung mga recto, yung mga laurel, yung mga usmenya, yung mga manglapos, yung mga klimako sa Senado, wala na. Wala na. Ito ang larawan ngayon, mga kababayan, ng Senado in particular sa kasalukuyan. Pakinggan yung maigi.
Sapagat ito ang larawan ng mga gumagawa ng batas ngayon diyan. Nakita ninyo ang Maharlika? Maliwanag na puppet ang patakbo sa lower house, Congress, upper chamber, Senado sa kamay ng Malacanang. Wala na. Dignidad, wala na. Respeto, wala na. Mga kapitapitagan ng mga mambabatas, wala na. May mga titulado riyan na ibinasura ang kanilang mga titulo sa ngalan ng family dynastism. Sino ang mga naandyan ngayong pakinggan ninyong maigi? Word for word, isa puso, isa isip ninyo ang bawat kataga na mapapakinggan ninyo sapagat ito ang larawan ngayon ng batas, ng mga bumabalangkas ng batas diyan sa Pilipinas. Huwag kayong kukurap. Pakinggang maigi. Bawat kataga na mapapakinggan ninyo dito. Permission of the gentleman and sponsor, as agreed in the introduction of the bill as a substitute bill, I would like to still ask a few questions, more of clarifications, and make a few statements with the permission of the sponsor. Isa pong karangalan, mahal na Ginoong Pangulo, ang marinig po Watch and listen. ating pong kagalang-galang na magaling, maganda at matapang na senadora mula po sa Taguig Pateros. Hindi na ho kailangan sabihin yun dahil hindi na ho relevant yun sa ating interpellation. Hindi ho mababawasan ang tanong ko dahil sa sinabi niyong yun. Tumawa pa, ha? Ang hira naman. Kinontra mo pa. Para silang nasa inuman. With the indulgence of Senator Cayetano, I hope that Senator Padilla as the sponsor, I hope that he can first accept and move first, no? So that we can move on their motion to move to accept. Opo, tinatanggap ko po ang panukala. Opo. Na, tinuruan pa, ha? if you can make a motion that the body accepts the amendments in the nature of the substitute bill, Your Honor. You have to move first that the body accepts the substitute bill. I-move nyo lang po. Opo. I move. Englishin ko na to. Hindi na kasi Pakinggan ninyo maigi. I move, Ginoong Pangulo. I move. Session suspended. Nakita ninyo? Sinuspende na lang yung sesyon. Tinuruan na yung kindergarten. Kailangan official mga prosedimiento sa proseso ng mga deliberasyon sa Senado. Put it in motion ang ibig sabihin. I-move na yung kanyang pagtanggap ay official. Yes. Mr. President, ano nga yung sabi? Yes. Ulitin natin dito. Opo. Na, if you can nagtatawa na. make a motion that the body accepts the amendments in the nature of the substitute bill, Your Honor. You have to move first that the body accepts the substitute bill. I-move nyo lang po. Opo. I move. Englishin ko na to. Buisit! Hindi na kasi Kahit mo na. I move, Ginoong Pangulo. I move. I move na. Session suspended. Kahit na ninyo. Yun ang inihalal ninyo, mga kababayan. Personally, wala ho akong intereses dyan eh. Wala akong interest dyan. Kung aktor siya, hinahangaan ko siya. Di baling nabilanggo dahilan sa droga. Pero sa loob ka ng Senado na ang bawat galaw mo riyan ay may koneksyon direktamente sa 113 million Filipinos. Yun, inihalal ninyo yan, mga kababayan.
Kayo na po ang humusga. Saan patutungo ang ating bansang Pilipinas, mga kababayan? Saan kaya masasadlak ang bayan natin sinilang? Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Magagalit ba kayo? May inis? Matatawa na lamang? Mapapamura? O bahala na. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Thank you very much. Ang oras natin ay meron pa tayong 4 na minuto bago alas 12 ng hating gabi, mga kababayan. Yep, tama ka riyan, parang June de Valencia. Sa baril, unlicensed gun. Pero ito'y mga nasasangkot din dyan sa mga kaso ng mga, alam na, mga artista tayo riyan. Alam kong artista ka, pare ko, ya. Alam kong hindi ka sangkot dito, pero talamak sa movie industry yung paggamit ng illegal na droga. Kaya hindi ba na mapuknat-puknat sa aking kaisipan yun sa bakat isa lamang yaan sa mga ginagawa nitong ating magaling na senador. Kurata, si Leonor Maricoy, Sherdan Furel. Thank you very much, Leonor Kurata. Ex-convict Padilla. Bopol, parang larong chess. Move lang ng move. Good evening na lamang, Furel, sabi ni Leonor Kurata. Diyan sa Japan, ng ating kaibigan. Marami na tayo mga kaagapay riyan, Leonie. Ang dami na nating kaagapay riyan sa Japan. Kailangan talagang mag-aral ng Robert's Rule. Sabi ni Jundi, pang-comedy talaga yan, si Robin, I move. Sabi ni Jerry Conto, misplaced. Kung pang-comedy, huwag ka dyan. Sabagat pwede kayong tumawa pero ang usapan seryoso. Yun ang ating punto riyan, Maricoy, paring Jerry Conto. Ano? I move, ha? Englishing ko na to, ha? Sabi ni June Di Valencia, done sharing, my brother. Shout out again sa lahat ng mga kakamping at mga kasama sa kilusan kontra China. Sabi ni paring Jeffrey Espina Xiao. Idagdag pa natin si Sina Salonga, Sina Tolentino. Yes, pare ko. Thank you. Salonga, magaling ito eh. Tolentino, magaling yan, pare ko. Mga panahon natin, parang June. Yung mga before Marcos era, nasa lamang ka na yung mga politiko natin after 1965, wala na, nabura na yung sanity ng Congress at saka ng Senado. I am sorry. Yan ang totoo. Nagkislapan at nangingintab na ang mga pangil na mga buhaya sa tulong ng Maharlika. Sabi ni Paring Junior Dalle. Matthew 22:36 and 40. Sabi ni June Di Valencia. Okay ito pare ko Love the Lord, your God, with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. 38. This is the first and the greatest commandment. 39. And the second is like, love your neighbor
as yourself. 40, all the law and the prophets hang on these two commandments. Sabi ni Junditi Valencia. Pare ko, thank you. Enhanced. Thank you. Maraming salamat. Kailan kaya pipirmahan ni Junior ang Maharlika investment scam? Tagumpay na naman ito. Ipagyayabang niya sa SONA. Alam mo, pare ko, paring Jerry Conto, I'm sorry. Paring Jerry, ito ang dahilan kung bakit ginagawa niyang priority ito eh. Ang katotohanan niyan, I've been doing research. Malapit na ang kanyang SONA eh. Ano ang pwedeng ipagmayabang ng isang presidenteng accomplishments, especially sa first term of office nito? Importante yan eh. Para kang manliligaw niyan sa isang babae. Pagkatapos mong mapasagot ang iyong hinihirang, kailangan patunayan mo sa kanya na busilak ang iyong puso, meron kang pag-ibig, meron kang dedication, meron kang loyalty sa kanya. The first 1 year. Kaya yung asawa ko, love na love ako eh. Gawa na kailangan pakita mo yung tunay mong pagkatao. Sa unang-una pa lamang, sabi nga nila, first impression lasts. Walang maipakita si Mr. Presidente. 13 bisita na niya sa iba't ibang mga bansa. Puro pledges ang mga naandyan. Halongkatin ninyo ang Board of Investment. Halongkatin ninyo ang Department of Commerce. Halongkatin ninyo ang iba't ibang sangay ng pamahalaan involving ang trade and industry. Hanapin ninyo ang mga records nila. Meron na bang pumasok na mga solido, na mga ongoing, na mga, kunyari, manufacturing, o kaya investment, o kaya buildings, etc., out of the promises of the pledges na nakuha niya sa 13 pagbisita niya sa iba't ibang panig ng bansa? Meron na ba? Wala. Wala pa. Ano ito mga pinasisinayaan niya ito, mga ribbon cutting na ito? Mga nakalipas pa pong mga administrasyon ang mga may gawa niyaan, mga ongoing projects. Yung kanyang mapipitas buhat sa kanyang panunungkulan from June 30 of last year hanggang ngayon, wala pang tangible. Wala pang solido. Nothing. Kaya minamadali ito upang ito'y maging centerpiece ng kanyang talumpati sa State of the Nation address ng presidente ngayong darating na buwan. Yun ang katotohanan riyan eh. Nothing eh. Kaya kayo na mga kaedad ko riyan, baka naapektuhan ang kalusugan ninyo. Baka naapektuhan ang kalusugan ninyo sa mga ibinabalita natin. High blood kayo riyan. Inaabot kayo ng pagkainis, paring Jerry Conto, Parang Soka Friend de Merano. Ang plataforma ni BBM ay unity, pero ngayon ay nagkakawatak-watak sila. Teodoro Locsin Jr., former Secretary of Foreign Affairs, sabi ni Junditi Valencia. Junior Dal, MIF, baka naman MIS, Marcos Investment Scam, baka ma-overcooked ang lulutuin gamit ang sariling mantika. De Vera Mondala Leo de Lofe, good morning, Furel. Jeffrey Espina Xiao, I'm watching from Lethbridge, Alberta, Canada. Nabasa ko na ito. Thank you, mga marikoy at saka mga pariko, Maraming salamat. Parang wala ng statement ako na nakikita sa Executive and Legislative Department. Iba na talaga ang mga senador ngayon. Dati ay may mga Magnificent 12. Ngayon naman ay mga komedyante at mga pulpul, sabi ni Jerry Conto. J.R. Anyo Sales, I'm watching from Katarman, Northern Samar. Thank you, Parikoy. Maraming salamat. J.R. Anyo Sales. Maraming
salamat. Pare Koy, baka may nakaligtan ako dito sa cellphone ha. Sandali ha, sisilipin ko lang. Okay. Arreglado. Leonila Florentino Bautista. Okay, nandiyan pala siya. Leonila Florentino Bautista. Munti ko nang makaligtaan ng kanyang pangalan. At saka si Tony. Pare Koy, Antonio Ahero. Ito'y nakashare ito lagi ng ating program. Parin Tony, favor lang, pakisabi mo lang na yung ating mga insights ay nasa second hour ng ating Fun Saturday Live. Paring Tony, Antonio Ahero, and then Zon Ledesma, welcome sa ating Fun Saturday Live. First timer ito sa ating FSL community, Zon Ledesma. Thank you. Maraming salamat, ano ha? At saka si Adelaida si Polopot, I didn't know na naandyan ang ating kaibigan. Adelaida si Polopot and then May Bakiran Lazor. May Bakiran Lazor. Bon Talaget is also with us today. And of course, ang pare nating Ed Tolosa. Thank you very much, parin Junior Dal. At saka iba pa. Kayo mga naandyan sa YouTube, thank you very much sa inyo. Marami tayong kaagapay din riyan na nakaantabay sa ating Fun Saturday Live mga kababayan. Kanina nabanggit ko, baka na-alta presyon kayo, na-high blood kayo na gawa ng mga ibinabalita natin dito. Ingatan na po lamang natin ang ating kalusugan. One way na maingatan natin ang kalusugan ay ang pagkain ng tama. Baka paborito ninyong kainin ay tilapia, ha? Meron tayong babala rito sa mga kumakain ng madalas ng tilapia. Although there is good tilapia, pero there is also a bad effect from tilapia. May mga growers kasi ng tilapia na hindi maganda ang sanitation ng environment ng kanilang pinalalaking mga tilapia. Especially kung ito ay galing sa mainland China. Kaya alamin ninyo saan galing ang tilapia na ito na binibili ninyo. Baka ito ay bundat na bundat sa mga antibiotics o kaya mga chemicals, and more especially, baka ito'y bundat sa mga dumi na galing sa mga hayop o kaya galing sa mga tao. Let's talk about fish. Full of healthy omega-3, protein, and essential nutrients. It can be the secret to a happy heart and a well-oiled body. But before you take a bite, there's something you need to know. Not all fish is equal, and choosing the wrong fish can actually do more harm than good. So today, we'll dive into fish you should never eat. Tilapia. Tilapia is one of the most popular fish in the United States. However, there's one key reason to think twice about eating tilapia. Its omega-6 to omega-3 ratio. Omega-6 and omega-3 are essential fatty acids that the body needs. However, too much omega-6 and not enough omega-3 leads to inflammation, high blood pressure, and increased heart disease risk. Unfortunately, tilapia is high in omega-6 and low in omega-3. In fact, tilapia has one of the worst omega-6 to omega-3 ratios of any fish. Even more alarming, imported tilapia often falls short of safety standards. The US FDA flagged a number of exporters for regularly sending tilapia with unacceptable levels of harmful chemicals. Some of these chemicals are used to control parasites in fish farms. However, they can be carcinogenic and have been banned in many countries. Yet some fish farmers continue to use them and sell them under the radar. Similarly, imported tilapia may contain high levels of antibiotics. The overuse of antibiotics can lead to antibiotic resistance,
which is a growing problem in human health. So, next time you're considering tilapia for a healthy fish option, think again. Nakita na ninyo, omega-3, omega-5, tilapia. Marami ang mga ebidensya riyan na nakapagpapataas ng inyong blood pressure. Kaya ingatan na lamang tilapia na yung medyo wag na muna. Paborito namin din sanang tilapia. Tayo mga may high blood Wag na muna ng tilapia. Also, king mackerel. King. Iba-iba ang mackerel by the way. Iba-iba yan na klase. Etong pabanggitin natin ngayon ay king mackerel. Yung unay tilapia, masama sa mga high blood. Ito namang king mackerel, may high content of mercury. Pakinggan natin uli ang ating doktor. While other types of mackerel are considered healthy, king mackerel should be avoided. One of the main concerns with king mackerel is high levels of mercury. Mercury is a toxic metal that accumulates, leading to serious health problems, such as neurological damage, kidney problems, and developmental delays in children. King mackerel, in particular, is known to have high levels of mercury compared to other fish. King mackerel is a predatory fish. That means it's at the top of the food chain and consumes other fish. Because of this, they accumulate more toxins over time, such as PCBs and other toxins. Even if a chemical has been banned for decades, it can still persist in the environment and accumulate in the fatty tissues of these fish, which is why king mackerel should be avoided. As mentioned, we're only talking about king mackerel here. There are a number of types of mackerel. Other types, such as Atlantic mackerel and Atka mackerel, are lower in mercury and higher in inflammation-fighting omega-3 fats. Atlantic and Atka mackerel are all-round healthy fish. Thank you. Yan ang ating Dr. Food. Yan ang ating Dr. Food. So tandaan ninyo, king mackerel at saka tilapia. Sabi ni Jundi Valencia, ang tilapia ay St. Peter's fish. Kahit natawagin pa natin St. Peter ito pare ko Totoo I agree. Yun ang kanyang English name Pero sa atin, tilapia ito, maski dito sa Amerika, tilapia. Paring Tony, Antonio Ajero, good day, Furel. Noted, sir. Always sharing your programs. Nakikita ko, sir, na alam mo lahat ng mga nag-share ng programa ko. By the way, salamat sa inyo lahat. Kay Miss Kurata. Isa rin yan. Talagang nakikita ko naman kung sino yung mga namamahagi Parin Tony, thank you. Maraming salamat. Antonio Ajero, always sharing your program sa ating mga kababayan. Regards po na lamang at saka ingat. Ingat, sandali, Tony, May gusto lang ako makumpirma rito. Sandali, Tony? Sandali. Hindi Alam kong birthday ni Tony. Hindi ko lang alam kung akala ko ngayong week Antonio Ajero, sana ba yan? Akala ko ngayon yung birthday ni Tony I think no nakalipas na week pala. Nakalipas na week. Birthday ni paring Tony Antonio Ajero. Last week pala birthday, hindi ngayon. Happy birthday belated pare ko Maraming salamat. Parang wala ng statement ako na nakikita sa executive and legislative department. Paulit-ulit kong sinabi yan pare ko Wala na talaga parang Juni Wala na. Nami-miss na natin yung mga tao na ito na nabuhay na pinagpipitaganan natin simula nung ako ay elementary, kindergarten hanggang high school. Noong nag-graduate ako ng high school, 1964, ay naupo naman 65 si Mr. Marcos. Simula noon, nagkawalaan na unti-unti. Hanggang 1969, itong mga tinatawag natin na mga pinagpipitaganan na mga statesmen
Yun ang termino. Statesman natin sa Congress at saka sa Senado. Di ba, Maricoy? Lourdes Hipolito kaagapay natin ngayon. Maring Lourdes Hipolito. Kanina nasabi ko, bakit naman puro na lang kasi walang maganda sa gobyerno eh. Meron naman eh. Meron naman. Ito, pakinggan ninyo kababayan. Ito'y walang bola ito Ito maganda. With all honesty, aprobado ako rito. Di ba nabanggit ko sa unang oras natin? Yung mga executives natin, very specially, executive. Meaning to say, yung mga nagpapatakbo ng sambayanan. Lumabas kayo ng bansa. Huwag ninyong gamitin ang pera ng bayan. May pera naman kayo. Meron kayong intelligence fund. Meron kayong kung ano-anong mga discretionary funds. Gamitin ninyo. Punta kayo dito sa Amerika, for example. Pagmasdan ninyo kung paano pinatatakbo ang mga county dito sa Amerika, ang mga cities dito sa Amerika na umunlad. Huwag yung mga nabusalsal sa mga kapariwaraan din. Sabagat meron din dito mga executives, mga tarantado. Pagmasdan ninyo, kagaya itong super app na ito na egov.ph. egov.ph. Ito maganda ito, streamlining the operations, internet operations of the government. Tama ito Gawa ng ito'y problema ko ito. Nung ako'y umuwi riyan sa Pilipinas, at pinalo up ko itong retirement natin riyan. Walang record yung local doon na galing sa main office. Bangko, for example. Bangko, the same branch May deposit doon sa Metro Manila na nais kong kumuha doon sa probinsya. Walang koneksyon yung probinsya sa Manila. Hindi ako pwede mag-withdraw doon sa lokal. Sabagat ang deposito ko nasa Maynila. Wala naman akong ATM na maaaring gamitin dyan kasi hindi ako nag-apply. Ayoko ng mga ATM, delikado yan Pero itong egov.ph, areglado ito, suportado natin ito. Kaya lamang may 3 ahensya pa lamang yata ang nakakonekta rito. Wala pa. Pero let's start from zero. Sana maging positibo. Kaya yung mga spammers dyan, nakanganga. Ingat kayo. Pakinggan natin si Jesse Dungon ng News 5 Television dyan sa Philippines para dito sa karagdagang pag-uulat. Ma-access na ng publiko ang egov.ph super app. Online na ang lahat ng transaksyon sa gobyerno. One-stop shop kumbaga. Mula government services, paghahanap ng trabaho, investment, e-commerce o simpleng paghahanap ng tourist destination sa Pilipinas. Nasa iisang app. Kahit ang inyong national ID, may digital copy rin sa egov.ph. Malaking tulong yan ngayong problema rin ng backlog sa physical IDs. Libre ito mada-download sa Apple Store o Google Play. Kailangan lamang may data o nakakonect sa inyong Wi-Fi. Nabuksan na natin yung egov.ph. Kailangan nating ilagay yung ating number at makakatanggap tayo sa ating numero ng one-time password. So wala pang 5 minuto, meron ka ng egov.ph account. Isa rin sa security features ng app ang facial recognition. Sa launching ng super app kanina sa Malacanang, sinabi ng Department of Information and Communications Technology na nasa phase 1 pa lang sila, kaya ilang government agencies at private companies pa lang ang ma-access sa eGov super app gaya ng pagbabayad sa transaksyon ng gobyerno at paghahanap ng trabaho. As we continually improve the system and as we continually bring together all the different government agencies into that platform. So gradual po yon, but it will all be an experience that I think will be very pleasant to everyone. Bukod sa mas mabilis na proseso, layon din itong malinis ang korupsyon sa iba't ibang ahensya. There is no discretion being exercised by anyone. Kung di mo ako lagyan, hindi ko ipapaano ito. Hindi ko pa iipiting ko ito. Yung mga ganun.
wala na yan. Mawawala na yan. And we owe that to the people. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5. Thank you, Jenny. Maraming salamat, News 5. Thank you very much, Senyor Adrian. Sabi ni Tony, nga pala, May 27, nakita ko yung last week. May 27, binati ko na para si Tony. Happy birthday again, belated paring Tony, Antonio Ojero. May 27 ang kanyang kaarawan. Many thanks to your greetings. Sabi niya, thank you. Sabi ni paring Ed Tolosa, sabi niya, God help the Philippines. Sana yan lahat ang ating mga panalangin. Not only kayo mga naandyan sa Pilipinas, kundi itong 5 milyong mga Pilipino na nandirito sa iba't ibang panig ng Amerika. From Guam to Hawaii to Alaska to mainland USA. 5 milyon na mga Pilipino may papel sa wala. At kayo mga naandyan sa iba't ibang panig ng daigdig, ipanalangin natin, makiisa tayo kay paring Ed Tolosa. God, please help my country. It is ruled by felons, sabi ni paring Ed Tolosa. Masakit, di ba? Pero yan ang totoo eh. Yun ang totoo eh. Matakin mo. Ano nga uli? Itong leader natin riyan, sandali pa rin, Jundi. Mr. President, with the permission of the gentleman and sponsor, as agreed in the introduction of the bill as a substitute bill, I would like to still ask a few questions, more of clarifications, and make a few statements with the permission of the sponsor. Isa pong karangalan, mahal na Ginoong Pangulo, ang marinig po ang ating pong kagalang-galang na magaling, maganda at matapang na senadora mula po sa Taguig Pateros. Para siya nasa Hindi na ho kailangan sabihin yun dahil hindi na ho relevant yun sa ating interpellation. Aray, Hindi ho mababawasan ang tanong ko dahil sa sinabi niyong yun. I-forward natin dito. First, Forward. so that we can move on the motion to move to accept. Opo, tinatanggap ko po ang panukala. Opo. Now, Pinagtawanan na. if you can make a motion that the body accepts the amendments in the nature of the substitute bill. Your Honor, you have to move first that the body accepts the substitute bill. I-move nyo lang po. Opo. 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 I move. Englishin ko na to. Hindi na kasi wala na. I move, Ginoong Pangulo. I move. Buisit! I-move mo na. I-move. Buisit! In the whole Philippines. And you need to inspect it twice. So paano nangyari itong 1,100 plus human traffic victims nakalampas sa inspectors ninyo? Paano nangyari? Yung police may nakita, yung CDC may nakita, yung PAGCOR na nagbigay ng lisensya walang nakita. And before this happens, attorney, you can give us 1,001 reasons. To be honest about it, this brings international shame to us. The Philippines is becoming a scam hub, hindi Pogo hub, a scam hub. Pogo being used as front for scams. Pogo's being used as front for human trafficking because PAGCOR is corrupt and not doing its job. That's the bottom line. Pinagloloko nyo kami. Imposible, if twice a week in inspection ninyo, imposible hindi nyo makikita yan. Why take 4 years of inaction? That's why I don't believe in this. Kahit anong sabihin niyo, if you are corrupt, kahit Pogo Hub pa yan, or whatever concept you want to develop, it's not gonna work because PAGCOR is corrupt. Ngayon, kung lahat pala tayo honest, why is the Philippines often, or if not all the time, why is the Philippines always ranked as one of the most corrupt countries in the whole world? Nagpapakalinis kayo? Aba kung malinis pala ang mga opisyalis natin, bakit palagi tayong nililista ng Transparency International as one of the most corrupt countries in the world? Kaya na yan, walang matinong lalabas dyan. Walang matinong ibuunga yan. Bigyan nyo ako ng sapang buhay. Panginoon, bigyan mo ako ng sapang buhay
Imbestigahin ko lahat. Isa-isa. Dito sa Senado, sa House of Representatives. Tignan natin. Yan si Senador Miriam Defensor Santiago. Aantayin pa ba natin na magdilubyo? Bumaha? Ianod ang mga bahay na mga masasama? Yan ang nangyayari. Naalala ninyo si Noah? Well, ito hindi natin pwedeng ikumpara kay Noah sabagat ito nangyari dito sa Texas ay isa sa mga natural disasters. Sabi nga, dala ito ng atmosfera ng sanlibutan. Gawa na nga itong Western Texas ngayon ay sinalanta ng grabing flooding. Ito lamang nakalipas na ilang mga araw kapitbahay. So, pakinggan natin itong report galing dito sa NBC News, Priscilla Thompson ng Houston, Texas. Malaman natin ano ba ang extent ng damage. Ngayon medyo maganda na ang kalagayan diyan sa Western Texas pagkatapos ng baha. Water rushing onto a highway in Western Texas, submerging cars and forcing drivers to abandon their vehicles. Trying to get you, man. I'm coming. This man, who loses control of his car, climbs out a window to escape. You're right, bro. I got you. Emergency crews also unable to move. Many who had to leave their cars forced to navigate waist-high waters. After 3 to 5 inches of rain fell in a matter of hours, prompting mudslides, rock falls, and several road closures. It's completely washed. 2 vehicles right off to the side. More than a dozen water rescues have taken place across the Lubbock area. This is West Texas. On another highway, hundreds of drivers got stuck in the deluge, unable to pass an abandoned semi-truck that overturned on the highway, blocking traffic. A flood watch is in effect in the area until late tonight as this system shifts east. At the same time, a tropical depression developed late this afternoon in the Gulf of Mexico. Florida is now bracing for heavy rain, made worse by that tropical system, which is impacting central and southern Florida, where a flood watch is already in effect through Friday. In April, Fort Lauderdale saw historic flooding with more than 25 inches of rainfall over 12 hours. Now, the state is preparing for more rain as Texas also deals with another risk of severe weather tomorrow. Priscilla Thompson, NBC News, Houston, Texas. Kaya ingat kayo riyan ang mga naandyan sa Texas, ang mga naandyan sa south of the border, ay ang mga naandyan sa Florida, medyo makulimlim at may mga pabugso-bugso pa rin na mga pagbuhos ng ulan riyan. Yung mga naandyan sa YouTube, pare ko, mga mare ko, ingat din kayo. Although si Ella Nell ay malayo, taga Taiwan ng ating kaibigan. Take good care of yourself, Ella Nell, dyan sa Taiwan. Okay naman ang kapaligiran natin riyan. Yung mga Taiwanese na mga kaibigan natin dyan, they're good. Sila mga kasalungat na mga komunista dyan sa mainland China. Sila'y mga naniniwala ng karapatan na tao ang may pamamahala sa isang bansa. Elanel, thank you. Sabi niya, good evening, Furel. I am watching here in Taiwan. Si Nene Rosanna, sabi niya, thank you, Furel. Maraming salamat. Eto maganda, no curve, no edge. Galing siya dyan sa Sweden. Nanonood ang kaibigan natin sa Sweden. Maganda. Can you send me your real name sa message? Tayong dalawa lang, ikaw at sa ako. No curve, no edge. Ibig sabihin, tuloy-tuloy. Parang hindi kaway, parang nyug. No curve, no edge. Thank you kayo mga naandyan sa YouTube. Maraming salamat. Meron pa sanang iba alam mga pangalan Oh, by the way, malala ko tuloy, parang Ed Tolosa. Bukas Sunday, dyan sa New York. I don't know kung kayo pupunta riyan Inimbitahan ako hindi tayo pwede
Hindi pa tayo gamay na maglamyerde. Sa New York, bukas ay selebrasyon ng Philippine American Friendship Day. Actually, ang tawag natin dyan ay Philippine Independence Day. Philippine Independence Day kasi yung Phil-Am Day, July 4. Ito, instead na June 12, bukas Sunday, ay meron pong parada at saka mga performances, pagkain, mga palaro. Sunday, June 4, alas 3 ng hapon, ito yung Fiesta in the Park. Yan ay pagkatapos ng parada at 11 o'clock in the morning. Kaya iniimbitahan ang ating mga kababayan sa tri-state area, New York, New Jersey, Connecticut, o kaya Pennsylvania, at mga karatig na mga bayan, New Hampshire, at saka Vermont, yung mga naandyan, up to Virginia, hanggang sa ibaba pa. Kung kayo ay makapagdadrive, bukas Sunday, ang Filipino community ay magkakaipon-ipon para ipagdiwang ay kay 125 anibersaryo Independence Day sa New York, sponsored by PIDC and the Philippine Consulate. Yan ay parada. Ang kanilang isa sa mga grupo riyan ay ang Northeast Coalition to Advance Genuine Democracy in the Philippines. Ito yung nagsusulong ng kabutihan diyan ng demokrasya sa Pilipinas. Kaya makipag-ugnayan na lamang kayo either diyan sa Philippine Consulate, makukuha naman ninyo yung mga links sa registration at saka ang mga kung ano pang pangangailangan. Ang attire na pinananawagan, kung nais ninyong mapabilang dito sa grupo, Northeast Coalition to Advance Genuine Democracy in the Philippines, kailangan nakaputi kayo. Suot ng puti. Bottom and up with red bandana. Kapag ganitong may mga pula-pula, kung magkakaminsan, sana alisin natin ito. Suggestion ko lang. Kasi kung ang sinusulong natin, genuine democracy sa Pilipinas, kapag ganito kasi may mga red bandana, may mga pula kayong banderitas riyan, na may mga nakalagay kung ano-anong mga identified na kaliwa, napapasama tuloy yung peace na napapagana. Di ba? Fiesta in the Park. Yan ay bukas, June 4. Now, also, the Philippines is ours. Sabi rito sa padala sa akin, ng Northeast Coalition to Advance Genuine Democracy in the Philippines. March with us. Alas 10:30 ng umaga ang assembly. 11 o'clock orientation. Alas 12 ang simula ng marcha. Alas 3 ng hapon ang piyesta sa Madison Square Garden. Yan ay bukas. Okay? Meron ditong Philippine Independence Day pero mali na ito. June 11 ito eh. Mali yan, June 4. Now, itong ating kaibigan si paring Josh Vasquez, meron po siyang kalatas galing sa Philippine Airlines na nais kong ipaabot sa inyo. Ito simula ito sa Hunyo 16, June 16, ang mga international flights from the Philippines, galing sa Pilipinas, ng Philippine Airlines, lahat po ng mga biyahe ng palabas ng Pilipinas ay manggagaling na sa Terminal 1. Incoming, outgoing. Kapag ito ay international flight, simulang June 16, Terminal 1 po ang gagamitin na ninyo lahat. Kapag yaan ay Philippine Airlines. Nung araw nung huling uwi namin, diyan kami sa Terminal 3, papunta dito sa New York. Ngayon, from June 16, pag kayo ay sakay ng Philippine Airlines, emanating or galing sa Pilipinas, lahat ng mga biyahe ng eroplano from the Philippines
will emanate or depart from Terminal 1. Yung mga domestic flights naman, pa simulang June 16. June 16. Terminal 1 pa rin yung mga... Teka muna, sandali. Pareho. Hindi domestic ito eh. International flight, Bangkok, Beijing, Brisbane, Busan, Korea, Fukuoka, Japan, Guangzhou, China, Hong Kong. Mga kuwan pa rin. International flight pa rin. Alright. So lahat ng international flights ng Philippine Airlines from June 16 will emanate from Terminal 1. Pakinggan ninyo. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Cebu pare ko, domestic flight. From, I think, 3. Yung hindi nakalagay eh. Wala nakalagay dito eh. Walang domestic itong binigay sa akin ni parang Josh. Puro international. So just confer, kaya go to the website ng Philippine Airlines for domestic flights. Okay? Happy birthday! Sa mga may karawan natin, mga pare ko, mga mare ko, si June D, papunta ng Sydney. June 16, Terminal 1 ka na, pare ko. Terminal 1 ka na eh. Saan ka punta? Sydney? Melbourne. Terminal 1. Sydney. Terminal 1 pare, June 16. Pakitawagan mo na yung ticketing agency mo, pare ko. Iba na. Mali na yon, hindi na Terminal 3. Terminal 16 from June 16, bagong directive from the Philippine Airlines. Parang Jundi, wag ba tikas ang ulo, ha? Ang pare ko si Ed Tolosa, kasama pala bukas yung contingent ng, ano ito pare ko contingent ng Knights of Rizal, ang ibig mong sabihin pare ko. So yung Knights of Rizal, sasama riyan sa parada bukas sa Philippine Independence Day Parade. Okay. We are going, sabi ni paring Ed Tolosa. Okay? Ang mga pangyayari ngayon sa mundo ay malinaw na nagpapalala sa atin na malapit na ang muling pagbalik ng ating Panginoon Hesukristo. Ako'y gusto kong bumalik si Jesus para mapasinungalingan yung mga anong tawag niyan? Anong tawag niyan? Sino yung santo na nagdududa? Yung mga nagdududa pa rin. Hanggang nakita yung mga buta sa kamay at paa ni Jesus. Mga nagdududa. Gusto kong bumalik si Jesus eh. Pero ayokong ipako siya sa krus. Sana pagbalik niya, tayo mga maayos na ang kalooban. Diba? 82%, 85% Catholic. Pagkatapos meron tayong presidente who is this stupid God. Saan kayo nakakita ng ganyan? Diba pare ko? Nakapanlulumo eh. Nakapanlulumo, hindi ganyan ang mga Pilipino. Hindi ganyan ang mga Pilipino. Nabusal-salan lamang yung mga nais na mga political dynasties na manatiling bulag, pepe at saka mga bingi. Cebu Pacific. Ikaw kurutin kita sa singit pare ko, hindi ka pala Sabi ko na nga Blessed Sunday everybody. Online healing mass sa Santa Lucia, Paris and Novaliches, Quezon City. Sabi ng aking kapatid, yun, mga healing mass, ha? Blessed Sunday, everybody, sabi ng kapatid ko, Atenens. Online healing mass sa Santa Lucia, Paris and Novaliches. Pare ko, Jundi,
Philippine Airlines pinag-uusapan natin, tapos sabihin mo, Terminal 3 ka, tapos si Cebu pa sabihin pala eh. St. Thomas, there you are. Thank you, June D. Thank you. Maraming salamat. Happy birthday! Makalimutan ko na naman ito eh. Miyerkules, Mayo 31, Carolina Hernandez, Cherry Lou, Vero Lighton, ang aking kaibigan. Happy birthday, Miyerkules, Mayo 31. At saka si George Sisguera, ang yumao namin kasama sa MacBoys. Oh, from the MacBoys, Sir George, happy birthday sa you dyan sa second floor. Enjoy. Kasama na si Marir yan. Okay, Maring Rose. Magkasama na sila ni paring George Sisguera dun second floor. And then ang aking pamangkin, Alma Angela Mordeno. Birthday niya noong Miyerkules. Anak ito ni Ate Nense. Anak ni Ate Nense, Angela Alma Mordeno. Happy birthday sa kanyang kaarawan noong araw ng Miyerkules. And then Webes naman, isa ko pang pamangkin, si Lilibeth Barazona. Anak naman ito ng aming kapatid na babae, si Abigail. Lilibeth Barazona. Happy birthday nung Webes. Marites Labardo, Miko Michael Macariola, Con Abaw, and then ang RSTV sa Garchiturena. Anibersaryo nila nung Webes. Pare Koy, thank you ha. Mga kaimanwa ko dyan sa Garchiturena, sa Camarines Sur. And then, ang pamangkin ni Chavit Singson, Christina Singson. Hi, Chris. Happy birthday, belated. Yan ay June 1, Christina Singson. And Bienvenido Salvo. And then ang Agro-Industrial High School sa Sibagwan, anniversary rin. Ito'y kapit barangay namin ito dyan sa Sangay. Ang aking lugar na tunay na tinubuan. Dyan ako lumaki. Bago pa ako nagkaton. Diyan sa Sangay. Sibagwan Agro-Industrial High School anniversary, June 1. At saka si paring Tata Juven Custodio. Ang kanyang kaarawan, June 1. Kahapon Friday, si Marithon Adani Bong, Jecil Mantawel, Jasmine Cura, at saka Leo Nene Salvo. At saka anibersaryo rin ng V Global Padala. Yan ay June 3, kahapon Friday. Ngayong araw na ito ng Sabado, mga may kaarawan, happy birthday sa kanila. Olivia Villanueva, Cecil Formanes Gruta, Pablo Olmedo, Alex Villa Fuentes Hizonel, at saka ang aking kaibigan. Magaling na direktor, magaling na composer, magaling na stage performer, magaling na songwriter, magaling na singer, Archie D. Dairocas. Parekoy! Happy birthday sa iyo, pare Archie. Kapitbahay namin doon sa Parañaque, pero nandito na rin sa New York ang pare natin. Archie D. Dairocas, today, pare ko, is your birthday. Kaya happy birthday na lamang sa iyo. I'm just calling, wish you happy birthday. At saka happy birthday na rin bukas kay Pearl of Nia Lian Extreme. Sa kanyang kaarawan din, June 4, JC Sid Entertainment. Happy anniversary tomorrow. Kay Perla Manzano, happy birthday. Bukas, Sunday. And then Monday naman, ang aking kaibigan dito, engineer, Jojo Rafael. Pare ko Junjun Rafael. Happy birthday on Monday. Rene Casikas, Noel Omega, Diane Tiffany, Joshua Salvo,
Yolenia Roslyn Kalugi Cosa. Happy birthday sa kanya. Ang aking pamangkin, Junie Barazona. Happy birthday on Monday. And of course, I don't know, hindi ito si Kuya Edsel Si Kuya Jesse. Kapatid kong lalaki ang may birthday, hindi Monday, kundi Tuesday, June 6. Martes naman, June 6, Pearly Jean, Venture Condrada, Archie Diaz, Leticia Abad, Emmy Bonglay, Mary Ann Recto Arieta, ang aking kapatid sa broadcast sa Maynila, Jimmy Hill. Pare ko, happy birthday on Tuesday. And most especially ang aking kapatid, Kuya Jesse, in heaven. Kasama na rin ang kanyang may bahay, Ate Mirla. Kuya Jess, happy birthday. We miss you. We love you. From the siblings, kasama na ninyo dyan si Mama at saka si Papa, kaya okay na. Kuya Jesse, happy birthday this coming Tuesday, June 6. A year has passed since you made your own way. All I can say is that I've seen better days. I know you're doing fine. Ako ang kumanta nito, parang since you left parin Jundi. this house ain't on. Ako ang kumanta nito Hey, happy birthday. Happy birthday. I wish you were here. Yan ang title niyan, paring Jundi Valencia. Happy birthday, I wish you were here. Paring Jundi T. Valencia. Kantahin mo nga, pare ko. Alam kong galing-galing mong kumanta pakisuyo lang. Pakikanta yan and then paki-tape padala sa akin. I-post mo na lang sa YouTube, sa Facebook. May compilation naman ako ng mga kanta mo. Alam mo naman na patay ako sa iyo alam mo naman yan parang Jundi Patay na patay ako sa iyo, lalo pat pag napapakinggan ko itong endorsement mo Yes, see? Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Okay, by the way, ang Armenia's, pwede na kayong mag-sit-in. Dala kayo ng laptop o kaya dala kayo ng iPhone, saksak ninyo riyan, may Wi-Fi. Pwede na kayo habang umihigop kayo ng mainit o kaya malamig na kape. Ipinagsisilbi na nila ito sa kanilang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Meron na silang sit-in. Kaya kung kayo ay nais makapagkape, meron na rin silang mga cakes dyan, iba't ibang klase, turo-turo na lang. Order kayo ng kape, either hot or ice-cold coffee. Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, katabi ng, o kaharap ng mini shop, ang Kingsborough Building, San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, o kaya Armenia sa Diamond Subdivision, MacArthur Highway sa Balibago City. Ito'y katapat ng Savior's Mall o kaya Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katapat ng Super 8, katabi ng Metro Bank. O kaya Armenia's Cakes, Breads, and Pastries, MacArthur Highway, Malolos, Bulacan. Armenia's, pamangking ko ang may-ari niyan, kaya sigurado kayo
na masarap ang mga cakes. Masarap pa ang kape. Oo, kapeng barako. Gusto ninyo ng hot? Gusto ninyo ng cold? Armenias. Parang Julie. Pakinggan mo to. Hindi pala yan eh. Alang wording pala yan. Ito. Wala pa rin. Wala. Biro lang. Yung mga nandyan sa atin sa YouTube, sabi ni Nene Rosana, thank you, Furel. Nice sounds. Happy birthday to all the celebrants. I'm your kababayan from saan ito? Karpay. Ano itong Karpay na ito? Taiwan? Saan? Taiwan de. Si Elanel pala ang Taiwan eh. Si Nene Rosana. Taga saan ito, Mariko? Saan itong Kanpai? Kanpai. Baka Taiwan din. Kanpai or Japan? Anyway, Rosana, let me know saang lugar ito, ha? Huwag ka lamang doon sa malapit sa Kiev. Gawa ng walang patawad itong si Vladimir Putin eh. Walang kaluluwa ito eh. Oo. Mas masahol pa ito sa mga naging presidente dyan sa Pilipinas. Masahol pa ito kay Rodrigo Duterte. Buti hindi natuloy na ibenta sa Pilipinas at gawing probinsya ang bansa. Hindi natuloy na ibenta ang Pilipinas. Gawing probinsya ng China. Yung Ukraine gustong kubkubin ni Vladimir Putin. Kaya ngayon na natatalo siya, nanganganib ang kanyang buhay sa International Criminal Court at nanganganib ang kanyang buhay sa United Nations na pugutan siya ng ulo. Idiomatically. Dahilan sa kanyang mga human rights violations, eto, binabanatan niya. Wala na siyang habos magpaputok sa mga civilian targets sa loob ng Ukraine. In fact, ito lamang nakalipas na ilang oras. Muli na naman siyang nagpaulan sa iba't ibang mga panig na malapit sa pinakang sentro ng syudad ng Kiev. In fact, sa syudad mismo, may mga tumatamang bomba na hindi nasasalag ng missile shield ng Ukraine. Deborah Para ng NBC News. Pakinggan natin. Another pre-dawn round of Russian missiles unleashed on Kyiv, marking a day set aside for the protection of children by shattering the safety of this man's family. His 9-year-old granddaughter was killed along with her mother. Vladimir Putin, meanwhile, celebrated International Children's Day in a virtual meeting, far from the reality of the battlefront, where Ukrainian forces are keeping the Kremlin guessing about their looming counteroffensive. These troops are back from the intense fighting on the eastern front line, but there's no time to rest. They are here honing their battlefield skills. We watch the infantry team practicing advancing on enemy positions and simulate clearing trenches as drones buzzed overhead, feeding back real-time intelligence to a nearby reconnaissance team. This is a battle-hardened unit who've been fighting in Bakhmut and took part in a lightning counter-offensive in this region last September. But the battle doesn't let up. 100%. Absolutely not, the unit's deputy commander Maxim told us. It all still lies ahead. Heartbreaking details about that young girl. She was killed by falling debris trying to get into an air raid shelter. According to the United Nations, she is one of more than 500 children, Nora, killed in the war to date. Yan ang report ni Deborah Pata. Mismong nandoon siya sa loob ng Ukraine, sa Kiev. 500 na mga bata napapatay na sa gera na inilunsad ni Vladimir Putin. Kaya nanggagalaiti ngayon ng Ukraine sapagkat ang Democratic Forces
sa Pangulo ng Amerika, may mahigpit silang ipinagbabawal sa Ukraine na yung mga gamit na armas na galing sa mga bansa na ito, especially ng North Atlantic Treaty Organization, na gamitin ang mga kagamitan na ito na bombahin ang loob ng Russia. Kaya pigil na pigil yung Ukraine. Ngayon, buti na lamang merong mga independent organizations sympathetic sa Ukraine na mga Ruso, mga Russians. Nandoon sa loob ng Russia, mga anong tawag niyan, mga volunteers, mga clandestine operations na tumutulong sa Ukraine, mga Ruso na ayaw ng patakbo ni Vladimir Putin, pinauulanan din nila ng pagsabotahe ang ilang mga oil refineries, military warehouses ng Russia sa loob mismo ng Russia. Pakinggan natin itong mga karagdagang pag-uulat na ito. Galing naman kay Tom Sophie Burridge ng ABC Tonight, News. dramatic dashcam video. Missile debris crashing into a crowded highway in the Ukrainian capital. The missile shot down part of a wave of recent Russian attacks. But Ukraine now taking the fight inside Russia. Explosive drones striking 2 oil refineries deep inside Russian territory, setting one of them on fire in video circulating online. Russian regions bordering Ukraine also under attack. The aftermath seen in videos circulating online. A Russian official saying 1 person killed and 2 seriously injured by Ukrainian artillery. These latest attacks coming after a swarm of explosive drones hit Moscow. A Ukrainian official suggesting Ukraine was responsible. And our Mary Bruce asking the White House to clarify its position on not condoning attacks inside Russia. Does Ukraine, a country that's been under attack for more than a year, not have a legitimate right to attack its aggressor back on its own territory? We don't tell them where to strike. We don't tell them, we're not to strike. And tonight, the US announcing more Avenger air defense systems for Ukraine. Our team's shown one already in action. The Avenger is a highly mobile air defense system. This unit's job is to hunt down a Russian drone or missile, and then the heat-seeking technology on board does the rest. The Avenger firing Stinger missiles. Ukraine getting more of those too. David, the new package is worth $300 million, taking total US military aid to Ukraine to more than $38 billion. The White House reiterating US weaponry should not be used for attacks inside Russia. Thank you very much, si paring Tom Sophie Burridge ng ABC News, New York. By the way, Nina Rodriguez. Thank you, Nina. Welcome sa ating FSL community. Sana hindi lamang ito napasyalan ngayon, ha? Tuwing Saturday, magkita tayo, Nina. Nina Rodriguez, thank you very much. Eliseo Rio Jr., pare ko'y welcome sa ating FSL din. Eliseo Rio Jr. Thank you so much. Mga bago natin itong mga pangalan dito, mga kasalamuha. Thank you so much sa inyong alalay sa amin, sa ating alalay, sa ating palatuntunan. Baka may namimiss pa ako, ini-scan ko lang. Sandali. And then si Maring Nene Rosana ay taga Kanpai sa Japan pala. Kanpai, Japan. Ang ating kaibigan. Thank you. Sabi ni paring Jun de Valencia, by the way, there were some explosions within Russia. Ito na nga pare ko'y. In fact, hindi lamang ito. Bali, 7 na mga area sa loob ng Russia. Kumakatiilong ko ba ako'y nababahin? Nababahin ako. Merong 7 mga area sa loob ng Russia closer to Moscow ang binabanatan ngayon itong tawag nila ay mga sympathizer ng Ukraine. Mga saboteurs, sabi ni Putin. Pero eto may mga supply na kung saan galing ay hindi disclosed
Pero ito'y mga purely mga volunteer clandestine groups diyan sa loob ng Russia. Malupit talaga si Putin, sabi ni Jerry Conto. Walang awa, walang patawad. Kaya ayoko nitong basahin pa rin, Jundi. Ikaw na. Ayoko na. Etong isang maganda, sabi ni Jundi Valencia, Armenia's the future Starbucks. Order na. Now na. I will study and sing it. Happy birthday. I wish you were here. Tama ba? Yan ang title, pare ko. Thank you. Maraming salamat, paring Jundi, asahan ko yun, May nakakaalaala sa iyo kapag kumakati ang ilong. Marami, pare ko yun. Ang dami. Madami riyan Meron pang mga tukso. By the way, speaking of tukso, merong ongoing dyan sa Asia na meeting between the United States at saka mga Asian countries. In fact, sa pagkakaalam ko, 49 countries ang dumadalo dyan sa meeting ngayon. More than 600 delegates. Itong meeting na ito nagsimula kahapon, Hunyo 2 hanggang 4 dyan sa Singapore ang meeting nagaganap. Inimbitahan ng Amerika ang China na magkaroon ng one-on-one. Ibinasura ng China yung invitation ng Amerika. At sa karagdagan nito ay inatake ng China ang Amerika na pinagbintangan ito ang nagsusulsul na magkaroon ng pakikialam dyan sa West Philippine Sea. Ang tawag dito ay Shangri-La Dialogue. Mga defense officials sa mga nandirito at narito ang report ng kaibigan natin. Galing ito dyan sa Singapore with Reuters. U.S. Defense Secretary Lloyd Austin on Thursday was greeted by Japan's Prime Minister Fumio Kishida in Tokyo ahead of the Shangri-La Dialogue, a security meeting which attracts top defense officials, senior military officers, diplomats, weapons makers, and security analysts from around the globe. It is truly an honor to be here. But tensions between the United States and China are expected to loom over Asia's top security meeting, as China has declined a bilateral meeting between the superpowers' defense chiefs. The event, which takes place June 2nd through 4th in Singapore, will consist of more than 600 delegates from 49 countries. Yet the Pentagon confirmed Monday that China's new defense minister, Li Shangfu, who met with his Singaporean counterpart Ong Eng Hen Thursday for talks, has declined to meet with Defense Secretary Austin, blaming the U.S. for current difficulties between the two militaries. In response to a query at a news conference, China's defense ministry spokesperson added, quote, "On the one hand, the U.S. keeps saying that it wants to strengthen communication, but on the other hand, it ignores China's concerns and artificially creates obstacles, seriously undermining the mutual trust between the two militaries." Meanwhile, Austin, speaking in Tokyo on Thursday, called it unfortunate that there would be no planned meeting. Russia's war in Ukraine, tensions between China and Taiwan, and North Korea's weapons programs will also be high on the agenda of many delegates at the dialogue, according to analysts. However, no Russian or North Korean government delegates will attend. Sandali, may naalala kong bigla bago tayo magwakas, Parang, Jundi, layuan mo ko, tukso, Layuan mo ko, pare kong tukso. Okay. Paalala ko lamang, kayo pong mga may nais na ipadalang mga estudyante rito sa Amerika, ang isa sa mga pinakang pangunahing mga requirements dito, if you are sending your kids to college dito sa Amerika, usually dito locally, meron tayong tinatawag na SAT. Yan ang Scholastic Aptitude Test. Bago ka matanggap sa kolehiyo, tapos ka ng high school, college entrance, isa sa mga requirements dyan yung Scholastic Aptitude. Aalamin kung hanggang saan ang kakayahan mo mental. Scholastic Aptitude Test.
Now, dati ito po ay nasa forma ng papel. Ngayon, starting this year, anong buwan ba yan sisimulan? Starting this year, magtatapos na kasi ang school year ngayon June, So September, simula na ng mga pasukan ng college. Bago kayo makapasok ng college, kailangan meron kayong sertifiko na dala na pasado kayo ng SAT, Scholastic Aptitude Test. Ngayon, pwede nang kunin yan 22 and 23 and 24 school year, pwede na ninyong kunin yan online. Digital SAT test. Online. Kayong mga galing sa abroad, pwede ninyong i-access din ito. Pakinggan natin ito para maliwanag na maunawaan ninyo kung ano itong Scholastic Aptitude Test na ito para po maliwanag na masunod ninyo. Colin Fredrickson ng NTD News. Go The ahead. SATs will soon become fully digital. Instead of paper and pencil, students will be using laptops and tablets. Students will download the SAT application on their device or a device provided by the testing center. The application will include a way to flag questions, a countdown clock, a graphing calculator, and a reference sheet for math formulas. And it'll be adaptive. So depending on how you perform on the first part of the test, you'll have a different set of questions, either more difficult or easier, so that they can assess the same amount of information as they do on the current SAT in a shorter time frame. Brian Stewart is an author at Barron's Educational Series. He wrote Barron's Digital SAT Study Guide. Stewart says the test will also be shorter. It'll be a little over 2 hours long instead of 3 or 4 hours. But this might make the test more difficult. It will be harder in the sense that each question has more of an impact on your score because there is less time. And there definitely will be some tough questions on there. And the test will still cover the same subjects, reading, writing, and math. Also, instead of a few long reading passages, there will be many shorter passages. The longest passage will be no more than 100 words. Currently, there are passages of 700 to 800 words in length on the reading section. That's not going to be the case anymore. So for the students whose primary complaint about the SAT is that the passages are so long and sometimes they're boring and I can't read the whole thing, well, they're going to have shorter passages with one question per passage. Mike Bergen is the president of the National Test Prep Association. He says the digital SATs are already being administered internationally. Students in the U.S. will take them for the first time in the fall of 2023. Colin Fredrickson, NTD News. Thank you, Colin. Maraming salamat. You're right, paring June de Valencia. Tama ka riyan. Sad to say, the rest malabo talaga. Sabi niya, I would say 1% ng mga Filipino families can afford na magpadala ng mga bata na mga college entrance students dito sa Amerika. Tama ka riyan, Parikoy. Lahat ng mga yan, maituturo natin sa gobyerno kasi. Wala pa tayong natatsambahan na leader dyan sa Pilipinas na talagang for the people, of the people, and by the people. Wala talaga. Malungkot. Yan ang katotohanan . Napakalungkot, kapitbahay. Napakalungkot, pare ko. Kaya nga ba't pinananalangin natin? Sana ay magising ang ating mga kababayang mga Pinoy na wag na tayong pipi, wag na tayong bulag, at saka wag tayong bingi. Wag tayong ganyan. Di ba, pare koy? Nakakalungkot . Nakakalungkot pag ganyan ang ating mga nakikita . Ala na tayong oras, mga kapitbahay. Maraming salamat na muli. Itinataboy na ako ni Parin Jundi . Pag nabasa ko na itong standing by for the audio of Madam Hilda, ala na. Meron pa man akong gustong ibalita, wala na. Ayoko na . Tinataboy na ako ni Parin Jundi . Anong magagawa ko riyan? Lalo pa kung bubulahin niya na ako ng to the man, the myth, and the legend. Thank you, SK Furel. Mabuhay ang FSL. Pag pinasok na yan ni Jundi, yan ay subtle way. Kumbagay malumanay na sabi, Furel, tumigil ka na.
Lalo pa pag sinundan pa ni Jundi ng standing by for the audio of Madam G, bigyan ng mic. Panghuli na talaga yan. Warning na yan sa akin ni Jundi eh. Tumigil ka na. Kaya paalam na muna kami. Adios, Patria Dorada, Región del Sol, Querida, Perla del... hindi ko na alam eh. Yun lang ang alam ko, pare koy. Until next Saturday, mga kapitbahay, wag nating kaligtaan at least yung second segment mo na ipangalandakan natin. Yaan ang juicy part ng ating fun Saturday Live. I-share natin YouTube and Facebook. Diyan lamang natin magagampanan din ang ating tungkulin na mapakinggan ng mga bingi, mga bulag at mga pipi ang kalalagayan na tunay ng ating bansa. Until next Saturday, Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na banggi, salamban saro, good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Gandang umaga, gandang tanghali, gandang hapon, magandang gabi. Magsimba tayo bukas ha. It's Sunday tomorrow. Paalam na muna sa inyo mga kapitbahay. Thank you rin kay Leonor Curata. Thank you sa inyong lahat. I love you all. I sincerely say that. Sa inyong lahat, I love you. I really care for you. I care for the Philippines. I care for my country of birth. Salamat po sa inyong lahat riyan. Sa aking family, thank you for the continuous support, love, and care. Of course, wala niyan kung wala ang nag-iisang nagmamahal sa akin ng busilak. Busilak talaga. Walang kaduda-duda riyan. Kita mo, inunahan ako parang Judy eh. Ala pa akong sinasabi, I love you, Neng. sabi ni paring Jeffrey Espinasyaw good evening to all. Tambalus-lus ng Davao. Sabi yan ni paring Jeffrey Espinasyaw. Sa lahat kayo mga naandyan sa YouTube, thank you. Jundi Valencia, maliwanag. Naunahang ka na naman, pare ko. Nga, Jundi eh. Naunahan eh. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on Parin Jerry Parin Jerry Konto Nakikantsaw ka pa Parin Junior Dal, tama na yung kakakantsaw na yan. And then happy day kay Paring De Vera, Mundala, Leo De Lope. Thank you. Maraming salamat sa inyo lahat.